Amen. Magandang umaga po sa bawat isa. Sige po, tayo po'y nanyanyan ko pong bawat isa na tayo po'y tumayo. At bago po tayo mag-start, tayo po muna ay umikot at batiin po natin ang bawat isa. Amen. Hallelujah. Good morning, everyone. Good morning. Amen. Gising na po ba ang bawat isa? Parang tulog pa. Good morning. Kulang pa. Good morning. Amen. Hallelujah. Sa umagang ito, tayo po'y muling magpuri sa Panginoon. Hayaan po natin ang banal na Santong Espiritu ang tanging kikilos sa umagang ito. Hallelujah. Let's welcome the Spirit of the Lord to move in this place. Hallelujah. Hallelujah. We welcome you in this place, Lord. We worship you. We worship you. Oh, we welcome you, Holy Spirit. Hallelujah. Yes, Lord. There's nothing worth more that will ever come close. Nothing can compare. You're a living hope. Your presence, Lord. I'll taste it and sing of the sweetest of love. When my heart becomes free, yeah, my shame is undone. Your presence, Lord. Now let's sing. Holy Spirit, you're welcome. Holy Spirit, you are welcome here. Come flood this place and fill the atmosphere. Your glory, God, is what our hearts long for. To be overcome by your presence, Lord. Your presence, Lord. There's nothing more important. There's nothing worth more that will ever come close. Nothing can compare. You're a living hope. Your presence, Lord. I'll taste it. I'll
your presence, in your presence. Hallelujah. Let us become more aware of your presence. Let us experience the glory of your good. Let us become more aware of your presence. Let us experience the glory. Let us become more aware of your presence, Lord. Let us experience the glory. Let us become more aware of your presence. Glory, let us become more aware of your presence, Lord. Let us experience the glory. Let us become more aware of your presence, Lord, in this place, Lord, in this place, the glory of Holy Spirit, you are welcome. Come flood this place. We want your presence, Lord. We love your presence, Lord. Nothing compares to your presence. Oh, Holy Spirit, you are welcome. Come flood. Your glory, Lord, to be overcome by your presence, Lord. Your presence, Lord. Holy Spirit, are welcome. Come flood this place. Yes, Lord. You are welcome this place. Oh, we glorify you, Lord. Oh, we glorify your name. Hallelujah, hallelujah, Jesus, hallelujah, Father God. Oh, Holy Spirit, we welcome you in this place. Oh, Holy Spirit, we acknowledge you in this place. Oh, Holy Spirit, we welcome you in this place, oh God. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, yes, oh God, let your Spirit, oh God, fall fresh on each and everyone in this place, oh God. Oh, yes, oh God, Lord, we praise you, we glorify your name, oh God, this morning. Lord, kami po yung lumalapit sa iyo, Panginoon, nagpapakumbaba, Lord, inaamin po namin na wala po kaming magagawa kung wala ka, Panginoon. And Lord, today, oh God, we thank you, oh God, for this day, Lord God, na binigay mo po sa bawat isa. We thank you, oh God, for this is the day, oh God, that you have made, Lord God, and we will rejoice and be glad in it, Panginoon. Oh, hallelujah, Jesus, hallelujah, Father God. Lord, maraming salamat, Panginoon, na dinako mo po ang aming paanan sa lugar na ito, Panginoon. Maraming salamat, Panginoon, sa panibagong araw, panibagong buhay, oh God, na binigay mo po sa bawat isa. And yes, oh God, ikaw nga pong patuloy na manguna, oh God, sa lugar na ito. Ikaw pong patuloy na magsama, oh God, sa bawat isa. Sa araw na ito, Panginoon, tunay nga, oh God, na marireceive po ng bawat isa ang kanilang portion, oh God, na hindi aalis sa lugar na ito, na hindi mo po natamnan ang puso ng bawat isa, oh God. Maging sa anak mo po, oh God, na magsasalita ngayong umagang ito, Lord God, itago mo po siya, Lord God, sa iyong likuran. At ikaw lamang po, Panginoon, ang maitaas, oh God, sa lugar na ito.
Yes, oh God, Lord, bagamat may hinanda po kaming program, oh God, ang will mo nga lang po ang masunod sa umagang ito. Yes, oh God, we thank you, Lord God, sa araw na to. We thank you, Panginoon, at pinagkakatiwala po namin to sa iyo lahat-lahat, Panginoon. Lord, sa iyo po ang pinakamataas na papuri, pinakamataas na pasasalamat, oh God. In Jesus' name, amen and amen. Nagagalak po ba tayo magpuri sa Panginoon ngayong umaga? Amen. Tayo po yung magpupuri. Dapat po pag tayo po ay magpapasalamat na magpuri sa Panginoon, dapat po may kagalakan sa ating puso. Amen. Ngayon, sino ang nagagalak para magpuri sa ating Diyos na buhay? Amen. Sabay-sabay tayong magpuri sa ating Panginoon. Hallelujah. Sing! Come on! This is the day you made. I'll rejoice and be glad with all that I am. This is the day you made. I'll rejoice and be glad in you. Oh, oh, oh. This is the day you made, and your mercies are new. Your promise is true. This is the day you made. I'll rejoice and be glad in you. There's a supernatural praise rising up in my heart, up in my heart. Sound that has to be made. Oh Lord, yeah. So my heart will sing. You are good, you are good, and with everything I will praise, sing. Oh, come on. This is the day. This is the day you made. I'll rejoice and be glad with all that I am. This is the day you made. I'll rejoice and be glad in you. Supernatural praise rising up in my heart, up in my heart, sounding that's to be made. Oh Lord, so my heart will sing. You are good, you are good. Within everything, I will praise, I will praise. Oh, whoa, whoa, yeah. This is the day you made. I'll rejoice and be glad in all that I am. This is the day you made. I'll rejoice and be glad in you. There's a supernatural praise rising up in my heart, up in my heart. A sound that has to be made. Oh Lord, sorry. So my heart will sing. You are good, you are good, and with everything I will praise, I will praise. Oh, my heart will sing. You are good, you are good, and with everything I will praise, I will praise. Whoa, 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 whoa. This is the day you made, so I will give you praise. Whatever comes my way, I rejoice in you. This is the day you made, so I will give you praise. Whatever comes my way, I rejoice in you. This is the day you made, so I will give you praise. Whatever comes my way, I rejoice in you. This is the day you made, so I will give you praise. Whatever comes my way, I rejoice in you. Oh,
will praise, I will praise. With my heart will sing. You are good, you are good. And with everything, I will praise, I will praise. Oh, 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 amen. Amen. Hallelujah. Parang kulang pa sa energy ang bawat isa. Amen. Kaway-kaway po, mga kamay natin. Kaway-kaway, taas kamay para magising. Amen. Para po tayong tulog pa. Amen. Hallelujah. Sino pong nagagalak? Parang walang nagagalak. Dapat pag nasa presensya ng Diyos, may kagalakan. Pag nadama mo ang Diyos, ang presensya ng Diyos, ibig sabihin may kagalakan ka. Amen. Sino pong nagagalak? Sino pong excited? Amen. Kaya sa umagang ito, patuloy na tayong magpuri sa Panginoon. Ano mo na? Bulang bilog? Ano? Bulang bilog. Hawak sa dibdib. Ganon. Gising, gising. Amen. Kasi para pa tayong tulog eh. Amen. Kasi wagang nag-aalab na nagpuri sa Panginoon, talagang hindi mapigilan na sumaya, umawi, tumandak. Lalo na yung mga youth dyan. Amen. Gising na ba yung mga youth dyan? Amen. Amen. Hallelujah. Handa na ba kayong umindak sa presensya ng Diyos? Maging ating mga nanay, laging excited na magpuri sa Panginoon. Hallelujah. Sige po, patuloy tayong magpuri sa Panginoon. The greatest day in history. That is bidden, you have rescued me. Sing it out, Jesus is alive. The empty cross, the empty grave. Life eternal, you have won the day. Shout it out, Jesus is alive. Come on. Is alive, oh, and oh, happy day, you wash my sin away, oh, happy day, I'll never be the same, oh, forever. When I stand in that place, realize meeting face to face, I am yours, Jesus, you are mine. Amen. Endless joy, perfect peace, early pain, and finally the sea. Celebrate, Jesus is alive. Come on, let's celebrate that our God is alive. And oh, happy day, you wash my sin away. Oh, happy day, I'll never be the same. Oh, when I stand, realize, come on and sing it. I am yours, amen. Endless joy, early pain, and finally let's celebrate. He's alive, and oh, happy day, you wash my sin away. Oh, happy day, oh, happy day, you wash my sin away. Oh, happy day, I'll never
a glorious and oh, what a glorious day, what a glorious way that you have saved me, and oh, what a glorious day, what a glorious way that you have saved, that you have saved me, and oh, what a glorious day, what a glorious day. Come on, let's shout Jesus, Jesus, and oh, happy day, you wash my sin away. Oh, happy day. Amen. Oh, and oh, happy day, you wash my sin away. Oh, happy day, I'll never be the same. Forever, forever I am changed. Amen. Forever. Forever I am changed. Forever I am changed. Forever I am changed. Oh, your glorious God. Oh, your name. Your name, oh your name. Hallelujah. Yes, Lord. Amen. Patuloy natin purihin ang Diyos na buhay sa maging ito. Alam ko po bawat kung isa sa atin, meron po tayong fini-face na problems, testing, kung ano man yon, na minsan lumahad lang sa buhay natin. Wala tayong ibang gagawin kundi isigaw ang papuri sa Panginoon. Ako po mismo, tested ko po yun. Nung times na rumadanas ako ng pagsubok, sabi ko, ginawa ko, nagpuri ko sa Panginoon, sinigaw ko, hallelujah. Hallelujah lang. Kaya, sa presensya ng Panginoon, kayang basagin lahat. Amen. Kasi napakapangyarihan ang ating Diyos. Hallelujah. Bago tayo magpatuloy na magpuri, sumamba sa Diyos, pwede natin basahin sa saan ba yun? Sa Mark 10, verse 46. Pwede palabas natin kayo, Goy. And they came to Jericho. And as he went out of Jericho with his disciples and a great number of people, blind Bartimaeus. Sino nakakilala kay Bartimaeus? Walang nakakilala kay Bartimaeus. Even, alam ko mga youth, kilala nila si Bartimaeus. Patuloy tayo, blind man Bartimaeus, the son of Timaeus, sat by the highway side begging. Next. And he heard that he was Jesus of Nazareth. He began to cry out and say, Jesus, thou son of David, have mercy on me. Next. And many charged him, and he should hold his peace. But he cried the more a great deal, thou son of David, have mercy on me. Sunod. And Jesus stood still and commanded him to be called. And they called the blind man, saying unto him, Be of good comfort, rise, and called they. And he, casting away his garment, rose and came to Jesus. And Jesus answered and said unto him, What way do that I should do unto thee? The blind man said unto him,
Lord, that I might receive my sight. And Jesus said unto him, Go the way, then faith had made thee. Who immediately he received his sight and followed Jesus in his way. Nung una pa lang ang ginawa ni Bartimaeus, sinigaw niya, the son of David. Sabi nga, even bulag si Bartimaeus, nakuha pa din niyang isigaw ang pangalan ng ating Diyos. Tayo po kaya po ba kaya natin? Amen. Ano man yung mga problems, ano man yung mga walls na na-build ng kaaway sa buhay natin, sa umagang ito, kayang basagin ang kaaway yun. Kasi alam ko, everyday ang kaaway kumikilos. Pero ikaw, pag always ka nagbabad sa presensya ng Diyos, hindi kayang pataasin ang wall na yun. Amen? Sabi nga sa kanta, Oh, raise a hallelujah in the presence of my enemy. I raise a hallelujah louder than the unbelief. I raise a hallelujah. My weapon is a melody. I raise a hallelujah. Heaven comes to fight for me. I'm gonna sing. I'm gonna sing in the middle of the storm. Louder and louder, you're gonna hear my praises roar. Up from the ashes, hope will arise. Death is defeated, the King is alive. Amen. Oh, you're alive. Oh, raise a hallelujah with everything inside of me. I'll raise a hallelujah. I will watch the darkness flee. I'll raise a hallelujah in the middle of the mystery. I'll raise a hallelujah. I'll raise a hallelujah. You hold me. I'm gonna sing. I'm gonna sing in the middle of the storm. Louder and louder, you're gonna hear my praises roar. Up from the ashes, hope will arise. Death is defeated, the King is alive. I'm gonna say. I'm gonna sing in the middle of the storm. Louder and louder, you're gonna hear my praises roar. Up from the ashes, hope will arise. Death is defeated, the King is alive. Oh, we sing hallelujah. Oh, we sing hallelujah to you. Come on, sing a little louder. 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 In the presence of my enemy.
bow down and the seas will roll of the sound of your name. I sing for joy at the work of your hand. Forever I'll love you, forever I stand. Nothing compares to the promise I have in you. Yes. My Jesus, my Savior, Lord, there is none like you. All of my days, I want to praise the wonder of your mighty love. My comfort, my shelter, tower of refuge, strength. Let every breath, all that I am, never cease to worship you. Shout to the Lord of the earth, let us sing. Power and majesty, praise to the King.
madakila kundi Ikaw, Panginoon. Tunay, Panginoon, tanggapin mo ang pinakamataas sa papuri at pagsamba. Pasasalamat at amin para sa iyo. Hallelujah. Kulang lahat ng tula, Panginoon. Kulang lahat ng salita. Hallelujah. Give you all the highest praise, honor, worship to you alone, mighty God. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah. In 3, 2, 1, go! Sa sigaw ng alon di mangangamba, sa gitna ng dilim di ako mag-isa. Hindi matatakot, hindi matitinag, pagkat Ikaw, O Diyos, ang aking pag-asa. Wala nang hahanapin pa, pagkat, O Diyos, sapat ka na. Pag-ibig mo, kanlungan ko, pangako mo, sandigan ko. Yeah, yeah. Sabay-sabay. I press toward the mark for the prize of the high calling of God in Christ Jesus. No? Yan sa King James Version yan. I press toward the mark. No? So nakapako siya tungo doon sa mark. Yun yung finish line. No? So whether you like it or not, ang bawat isa sa atin dito, we are on a race. No? Kasali tayong lahat sa takbuhan. Ano Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hininto, patuloy lamang sa iyo. Hanggang dulo, mananatili anumang hamon, ikaw pa rin ang Panginoon. Tatapusin ang takbuhin sa kaharian mo, ika'y makapili. Walang
Palapakan natin ang Panginoon. To God be the glory. Hallelujah. Amen. Praise God. Purihin po ang Panginoon. Ayan po yung ating Youth Summit po nung the other Saturday. Ayan po, purihin ng Lord sa buhay po ng mga kabataan na umattend. Alam po natin na it's just the start of what the Lord is going to do into their lives. Amen po. Na sabi nga po, the Lord prepared them for such a time as this dahil meron po silang role din po sa kaharian, sa expansion ng kaharian ng Diyos. So, purihin po ang Panginoon. Ngayong umagang ito, ang atin pong minamahal na Bishop, Leo, si Rev Stella at si Pastor Alvi po ay nasa San Pablo, Laguna po ngayon, kay Bishop Jimmy Evangelista. Ayan po, doon po magtuturo ngayon si Bishop Leo. So, ganun pa man po, ang pinakamahalaga pong presensya sa kalagitnaan natin, walang iba kundi ang presensya po ng ating Diyos. Amen po. So, sa umaga pong ito, bago lang po tayo dumako sa ating pag-aaral ng salita ng Diyos, can we all just bow down our heads? Let's close our eyes. Alam niyo po, habang tinatanong ko po si Lord kung ano po yung gusto niyang sabihin sa bawat isa ngayong umagang ito, ang sagot niya lang po sa akin, I want your heart. Ang nais po ng Diyos sa atin sa umagang ito, yung atin pong mga puso sa Kanya. Mga puso na handang magpakumbaba sa Kanya, handang makinig sa Kanya, handang sumunod sa Kanya. At sabi nga po, hindi po natin mabibigay yung puso natin sa Diyos kung hindi natin siya ina-acknowledge na siya yung Diyos ng buhay natin. Amen po. Kaya sa umaga pong ito, patuloy po nating damhin ang presensya ng ating Diyos sa ating kalagitnaan as we say to Him, here I am to worship. Here I am to bow down. Here I am to say that you are my God. Sabihin po natin personally sa Diyos. Kung alam niyo po yung kanta, just close your eyes, just bow your heads. Kung hindi niyo naman po alam yung kanta, pwede po kayong tumingin sa lyrics. Pero make sure, let this be our personal prayer po sa umagang ito. Amen po ba? Oh yes, Lord. Here we are, oh God. Here we are. Light of the world, Oh yes, you step down into darkness. Open my eyes. let every spiritual eyes of your people be open today, oh God. The beauty that makes this heart adore you. Hope of a life spent with you. 'Cause here I am to worship. Here I am to bow down. Here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. King of all days, oh so highly exalted, glorious in heaven above. Humbly you came. Humbly you came to the earth you created, all full of faith became poor. Oh, here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy,
altogether wonderful to me. Oh, here I am. Here I am to worship. Here I am to bow Yes, oh God, down. here we are. Here oh God, I am bowing to down before your say presence that this morning. you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to Oh, I'll never know. I'll never know how much it costs to see my sin upon that cross. I'll never know how much it costs to see my sin upon I'll that never know. cross. And I'll never know how much it costs to see my sin upon that cross. Here I am to worship. Here I am to bow down. Here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. Yes, God, here we are, oh Lord, worshiping you alone, bowing down before your presence, oh God. Lord, here we are, oh God, as we stand here in your holy ground, as we stand here in your presence. We give to you our hearts, we give to you our soul, we give to you everything that we have, oh God. Oh Holy Spirit, come. Take full control, oh God. Take over, oh God, upon each and every one of us, oh God. And Lord, take your place in our midst, oh God. Let our hearts be open to your word. Let our ears be open to your word, oh God. Allow each and every one of us to see you, oh God. Only you, Jesus. Be seen and be glorified in our midst. No one else, oh God. No one else, oh God. Only you, oh Jesus. Only you, oh Father God. Only you, oh Holy Spirit. We acknowledge your wonderful presence. Oh yes, oh God. Katagpuin mo nga po, Diyos, ang bawat puso ng iyong mga anak sa umaga pong ito. Thank you, O Father God. Thank you, O Holy Spirit. Oh, thank you, Jesus. We bless you, we glorify you, we honor you. Amen, amen, amen. Thank you po. Thank you, Jesus. Thank you, O God. Salamat po. Sa umaga pong ito, we continue po sa ating pong team pa rin po for this month of August. And that is, sabi nga po, fulfilling our ministry. Meron po ba tayong first-time visitor? Ngayon lang po kayo nakarating sa lugar na ito or ngayon lang po kayo naka-attend ng mga ganitong gawain? Wala pa po. Wala po ba? So, in short po, lahat po tayo ay hindi na baguhan. So, sa umaga pong ito, may isa pa po akong tanong. Sino po ang mga nagbigay na ng buhay sa Diyos, hindi lamang para tanggapin siya bilang Diyos, tagapagligtas ng kanyang buhay, pero gayon din po ialay ang buhay sa Diyos para magamit po ng Panginoon sa kanyang ministeryo? Pakitaas nga po ng kamay. Ayan, praise God. So may ilan na lang po na hindi pa yun ginagawa. Meron na lang pong iba na
wala pang ministeryo sa Panginoon. Alam niyo po ba, hindi po natatapos ang ating Christian life sa pagsuko lang sa Diyos para maging Diyos siya ng ating buhay, maging Panginoon at maging tagapagligtas. Ayun lang po ang panimula. Dapat po, sabi nga katulad po ng isang journey, alam niyo po ba, journey ang paglalakbay, di ba? Kumbaga, hindi, kunwari po, for example, dito, papuntang, wag na po tayong lumayo, dyan sa V Central Mall, or ano po, local na siya ngayon, no? Local mall. Pagpunta po doon, meron pong mga, kumbaga, mga dadaanan, di ba? Merong dyan po sa gate ng Navar, sa gate ng Lotus. Kumbaga, meron pong mga key places na dinadaanan. Alam niyo po ba, parang ganun din po sa buhay natin, sa buhay pananampalataya po natin sa ating Panginoon, hindi po tayo natatapos na tinanggap lamang natin ng ating Diyos. Dapat po, if we want to reach yung pong destiny na binigay ng Diyos sa ating mga buhay, we have to go to the root na nais po ng Diyos. Ibig sabihin, magpapatuloy po tayo. Amen po ba? Katulad po yung mga, kumbaga, ang ilan po sa atin, matatagal na po tayo sa pananampalataya sa ating Panginoon. Hindi po natapos na kinilala lang po natin ng Diyos. Amen? Most of us, we involve ourselves in the ministry. Amen po? Kasi yun po yung nais ng Diyos na ang bawat isa po sa atin, katulad po ang mga apostles, ang mga disciples ng panahon ni Jesus, hindi lamang po nila basta nakilala ang Panginoong Hesus, sumunod po sila sa Panginoong Hesus, trinain po sila ng ating Diyos, di ba po, ng Panginoong Hesus, at nung pong nag-ascend na po si Jesus sa heaven, kinontinue po nila yung gawain ng Panginoong Hesus. Amen po ba? At alam niyo po ba, hanggang ngayon, kung ang mga disipulo po ng panahon na yun ay huminto, hindi po makakarating ang salita ng Diyos sa atin ngayon. Pero dahil po merong mga tao na ibinigay ang buhay sa Diyos, nagpagamit sa Diyos, ang salvation po or ang salita ng Diyos ay nakarating hanggang sa henerasyon po natin at makakarating sa mga darating pang henerasyon kung ang bawat isa po sa atin ay tatanggapin yung hamon po na yun to share the good news, to share the gospel of our Lord Jesus Christ. At yun po yung importanteng ministeryo. Hindi lamang po yung ministeryo natin dito sa loob ng church. Amen po ba? At kaya nga po, ang ating pong pag-aaralan po ngayong umaga pong ito, ayan, praise. Sige po, pwede na po nating ipakita. Yan po, ang kinuha ko po ito dun sa ating key verse na Colossians 4 verse 17. Take heed to fulfill your ministry. Ayan po, tinanong ko po kanina, no? Most of us po may ministry na. So sa mga wala pa pong ministry, I encourage you po na tanungin po natin kay Lord, ano yung pagkakadesenyo niya sa atin? Kasi katulad nga po, di ba, nung sa book po ni Rick Warren na, ano po ba yun? Yung book niya na Purpose-Driven Life. Unang-una po, dapat malaman natin ano yung purpose ni Lord sa buhay natin. Bakit po? Kasi pag nalaman natin yung purpose ni Lord sa buhay natin, malalaman po natin ano yung ministeryo na doon tayo mag-fit. Kunwari po, bilog ka. Ipipilit mo yung sarili mo na pumasok sa isang hulmahan na triangle. Magkakasya ka ba? Hindi, di ba? Kasi bilog ka. Dapat, ang hanapin mo, yung bilog din na hulmahan. Kung naman triangle ka or square ka, dapat yun yung lagyan mo. Bakit? Kasi doon ka mag-excel, doon ka mag-shine, doon ka mag-flourish yung talent, yung giftings na binigay sa iyo ng Diyos. Amen po? So, pero gusto ko pong basahin natin yung pong verse ng 16. Bago po tayo pumasok sa 17. Sa Colossians 4, verse 16 to 17. Bakit nag-jump ang aking ano? Ayan po.
Yan. Sabi po dito sa Colossians 4, sabi po dito, verse 16, now when this epistle is read among you, si Paul po ang nagsasalita dito, see that this is read also in the church of Laodiceans, and that you likewise read the epistles from Laodicea. So, ibig sabihin po, etong letter na to ay, kumbaga, letter po ni Paul sa mga taga-Colossians, sa Church of Colossians. Bakit po nawala ang aking? Wait lang po Uy, what are you doing? Ayan po, sa mga taga-Colossians po, ito na message ni Apostle Paul. Pero nais po niya na pati po ang Laodicea ay makareceive din po ng message na to. Hinanap ko po sa Google kung gaano kalayo ang Laodicea sa Colossia na church. Ang nakita ko po doon, it's about 9 to 10 miles ang layo. Ibig sabihin, medyo malayo. Pero sabi nga po doon sa ito yung isa sa pinakamalapit na church sa Colossia. Ito pong Laodicea. Sino po ang nakakaalala na 'di ba po dun sa Book of Revelation, ang Laodicean church po ang isa sa mga binanggit ng ating Diyos. Tama po ba? Na naka-receive ng letter. Kung hindi nyo pa po nababasa yon, you can go to Revelation, hanapin po natin yun nga po, yung Book of Revelation at makikita nyo po doon ano yung sinabi ni God regarding the Laodicean church. Sandali lang po Ayan. At punta po tayo sa next verse. Sabi po dito, sa verse 17, and say to Archippus, take heed to the ministry which you have received in the Lord that you may fulfill it. Sino naman po si Archippus na pwede po nating i-connecta yung buhay natin sa kanya? Si Archippus po ay isa rin pong manggagawa ng Diyos sa book of, I think, Philippians po ba yun? Na binanggit po doon na siya po ay isa sa mga soldiers din po, co-soldiers ng ating Panginoon. So, ibig sabihin ni Paul, ibig sabihin po, manggagawa din siya. So, ano po yung pwede nating makita dito sa verse na to na sinabi ni Apostle Paul na yun nga po, na gusto niyang iparating kay Archippus na sabi nga po doon, take heed to the ministry which you have received. Kumbaga, si Archippus po ay may ministeryo na siya na natanggap sa ating Diyos. Hindi lamang po in-specify kung ano po ang kaniyang, kung siya po ba ay apostle, prophet, evangelist, pastor, wala pong binanggit. Pero, ang encouragement, ayan po, dalawa po yung pwede nating makita sa perspective na to sa verse ng ng Colossians 4 verse 17. Sabi po dito, yun nga, ang number 1 po is encouragement. Encouragement po kay Paul na magpatuloy. Sabi po, take heed. Ano po ba ibig sabihin ng take heed? Ibig sabihin, bigyan mo ng pansin, kumbaga parang bigyan mo ng importansya, ang alin daw po, yung ministry or yung ministeryo na natanggap ni Archippus sa Diyos. Ikaw po, ano yung ministeryo na natanggap mo sa Diyos? Ang tanong po, natanggap po ba natin siya o pinilit lang natin yung sarili natin? Kasi it's two different thing . Sabi nga po, di ba,
pag po galing sa Diyos yung ministeryo na kung nasaan tayo ngayon, humarap man po tayo sa malaking pagsubok, humarap man po tayo sa mga trials and testings, hindi po tayo susuko. Bakit? Kasi alam mong ang Diyos ang tumawag at pumili sa'yo. Di ba? Sabi nga po sa John 15, di ba? Sabi ni Jesus, I have called you and I have chosen you. Pag po natanggap po natin yung salita na yun galing sa Diyos, ayun po yung anchor natin. Anong ibig sabihin? Di ba sa isang malaking barko po, ang laki-laki ng barko, pag po naka-angkla yan sa, sa ilalim ng dagat, kahit napakalakas po ng alon, napakalakas na hangin, hindi siya madadala kung saan-saan. Bakit? Kasi may angkla. Alam nyo rin po ba, ganun din po tayo. Pag meron po tayong natanggap na salita ng Diyos sa ating mga buhay, ayun yung ating magiging angkla. Saan po? Sa bagyo, pagsubok, mga suliranin sa mundong ito. Kasi po, parte ito ng buhay natin. Kristiyano man o hindi, may pagsubok at pagsubok po na darating sa buhay ng bawat isa. Kasi po, nasa mundo tayo na kung saan, yun nga po, balik tayo sa, sa Book of Genesis, di ba? Na alam po natin na ang mundong ito ay, kumbaga yung mga alipores po ni Satan ang kumbaga tinapon dito. Kaya po, they will do everything para po malayo ang tao sa Diyos. Yun nga po, nagpapadala sila ng mga suliranin, ng problema. Pero sabi nga po, kaya nga po sabi sa salita ng Diyos, ang manatili hanggang wakas ay siyang maliligtas. Kaya po, importante na tayo po bilang mga mananampalataya ng Diyos at mga nasa ministeryo ng Diyos ay magpatuloy po. Amen? Katulad nung yung pong inawit dun ng ating worship team doon po sa live stream, yung sa pinakanta po ni Bishop nung summit, di ba? Magpatuloy sa Diyos, magpatuloy sa ministeryo na binigay sa atin ng Diyos para daw po, anong sabi po doon? That you may fulfill it. That you may, kumbaga, other term po ay that you may accomplish or matapos po natin. Dahil ang sabi nga po, He who began a good work in us will complete it until the coming of our Lord Jesus Christ. Ang bawat isa po sa atin, hindi porket ngayon, yes, nandyan ka. Let's say, kunwari, nandito ka sa worship team. Hindi po natatapos doon ang ministeryo natin. Ang ministeryo po natin, maaring stepping stone mo lang yan para pumunta ka doon sa pagkakatawag talaga sa iyo ng Diyos. At sabi nga po, nasaan mang ministeryo tayo sa loob ng church, dapat po yung paghahayag ng kabutihan ng Diyos, ng kadakilaan ng Diyos, ay hindi po mawawala sa atin dahil yun yung pinaka-ministeryo po ng buhay natin. Kung sino po ang Diyos, it's all about Jesus into our lives. Amen po? Kaya nga po, ito po yung pangalawa. Pangalawang perspective po is maaaring rebuke po siya ni Paul kay Archippus. Bakit po? Bakit kaya rebuke or maaring warning? Dahil nga po, di ba, si Archippus po ay manggagawa na din ng ating Diyos, naka-receive na siya ng ministry. Sabi nga po, maaring meron na siyang mga hindi nagagawa na parte ng, kumbaga yung dapat na gawin niya bilang minister ng Diyos ay hindi na niya nagagawa. Kaya po ano sabi ni Paul? Na pakisabi kay Archippus, take heed to the ministry which you have received in the Lord. Ngayon po ba, kamusta po ang ating mga puso sa paglilingkod sa Diyos? Dumarating na po ba sa point na parang nanghihina na tayo? Maaaring ang salita pong ito ay rebuke or warning po sa atin na nais po, hindi lamang po ni Paul na matapos ma-fulfill natin yung ministry natin, but especially po ang ating Diyos. Amen po. Kaya nga po sabi niya, He who began a good work in us will complete it. Ang Diyos po ang magko-complete nito sa ating buhay. But with, kumbaga, partnership with Him. Hindi po natin pwedeng sabihin na, si Lord na yung bahala sa akin. Hindi ka naman sumusunod. Hindi ka naman humahakbang ng may pananampalataya.
hindi mo naman ginagawa yung nais niya. Ano yung sinasabi niya sa salita ng Diyos? Hindi po natin pwedeng laging iasa kay Lord. Kasi binigyan niya po tayo ng ability. Amen po ba? Yung pong decision ng pagsunod, ng paghakbang ay binigay po sa atin ng Diyos. Yes, He have a good plan sa bawat isa sa atin, whether kabataan ka pa lang, bata ka pa lang, or may edad ka na, or nasa middle age ka. Sabi nga po, hindi doon nakatingin ng Diyos. May good plan na siya sa atin. Meron na po siyang good future na nakahanda sa atin. Pero sabi nga po, yung desisyon to move forward towards that good future ay nasa sa atin po. Nasa sa atin kung magpapatuloy tayo kahit nahihirapan ka na, kahit duguan yung puso mo, kahit frustrated ka, kahit disappointed ka, kahit na maraming pagsubok na kinakaharap, desisyon po natin kung magpapatuloy tayo o hindi. Kaya nga po ang free will, binigay po ng Diyos sa atin. Parang katulad po ng desisyon natin, nung tinanggap natin ang Diyos, may pumilit po ba sa inyo na tanggapin nyo ang Panginoong Hesus sa inyong buhay? Wala. Bakit po? Kasi personal decision po natin siya. Tama po ba? Ganon din po ang paglilingkod sa Diyos. Hindi natin kumbaga, yes, maaring yung mga tao sa paligid natin, yung si Bishop, si Rev, mga pastor natin, mga leaders natin, pwede po nila tayong i-encourage na magpatuloy ka, na huwag kang bibitaw, huwag kang susuko. Pero the last decision ay nakanino po? Nasa akin. Sabihin mo, nasa akin. Kaya sa umaga pong ito, katulad po ni, yung plead po ni Apostle Paul kay Archippus, tanggapin po natin siya, hindi lamang po para kay Archippus to, even to us, for us to be challenged na magpatuloy po sa Diyos. Alam niyo po kanina habang nag-worship po tayo, sabi ko nga, Lord, ang tagal na nung backdrop namin. Na parang baka po, kumbaga, Lord, bigyan niyo naman kami ng idea kung anong pwedeng ipalit dito. Alam niyo po ba, naging revelation sa akin ni Lord, saan po ba babalik ang Panginoong Hesus once na bumalik siya dito sa lupa? Alam niyo po ba kung saan? Dapat po magbabasa tayo ng Bible para alam natin. Tutungtong po siya sa Mount Olives. Pag po bumaba ang Diyos, ang Panginoong Hesus, tutungtong po siya sa Mount Olives. Alam niyo po habang tinitignan ko, yes, maaring hindi ganito yung itsura ng Mount Olives, pero pwede po siyang maging reminder sa atin, every time we see our backdrop, babalik po ang Diyos. It's the reality, whether we like it or not. Ayun po ang katotohanan kasi ayun ang sinasabi sa salita ng Diyos. Babalik pa ang Panginoong Hesus at sabi po, tutungtong siya sa, yes, bababa siya mula sa alapaap, mula sa clouds, pero sabi nga po, tutungtong siya sa Mount Olives. Parang kumbaga, ang naging impression po sa akin kanina is, kumbaga, pag titignan po natin tong backdrop na to, kung nanghihina ka, kung nanlulupaypay ka na sa buhay Kristiyano mo, buhay pananampalataya mo, be encouraged kasi babalik po ang Panginoong Hesus. At ito po sabi sa kanyang salita, His reward is with Him. Mabibigyan po ng reward yung mga nagpatuloy, yung mga hindi sumuko, yung mga hindi tumalikod sa ating Diyos. At i-encourage mo yung sarili mo ngayong umagang ito na ang goal natin dapat kung hindi pa man mag-rapture, kung hindi pa man, yun nga, magkaroon ng rapture of the church, is, kumbaga, kasama, lahat tayo, we will be able to see our Lord Jesus Christ. Amen po. Kaya, encourage mo yung sarili mo, kahit anong hirap ng kinakaharap mo ngayon, huwag kang susuko. Matatapos din yan. Maaring nasa season ka lang ngayon ng wilderness mo, nasa season ka lang ngayon ng tagtuyot, nasa season ka lang ngayon ng, alam niyo po ba, segue lang po, kung nanonood po tayo ng world news, alam niyo po ba, sinasabi ng science, sinasabi ng mga politics, the world is facing or will going to face climate, ano po yun, parang, dahil because of the climate change daw,
kumbaga magkakaroon po ng worldwide na, yun nga po, parang calamity, ganun. Pero alam niyo po ba, kumbaga, it is the way of the Lord para gisingin po ang mga mananampalataya. Kasi katulad po sa, I think sa part ng Europe po yata, nagkakaroon sila doon ng water drought. Kumbaga yung tubig nila natutuyo. Tapos sa ibang mga lugar, nagkakaroon ng wildfire. Ano po yung wildfire? Yung mga nagkakasunog sa mga forest na nahihirapang patayin. Kumbaga, sinasabi nila, it's the cry of the Mother Nature. But no, it is a call of God na sa mga tunay na may pananampalataya sa Diyos that ano po yung nangyayari sa mundo, it's just a wake-up call para tumayo ang mga totoong anak ng Diyos, tumawag sa Kanya, lumuhod sa Kanya, at ibalik, yun nga po, naalala niyo po yung shinare ni Rev Stella last Sunday, na yung puso po natin, yung pagmamahal natin sa Diyos, ay huwag mawala. Amen po? And, ayan po, sabi nga po, sabi ng mga, sabi sa kasabihan, the best teacher is ano daw po ang best teacher? Experience. Sa pananaw ko po, magiging best teacher lang ang experience kung hindi tayo marunong makinig at hindi tayo marunong sumunod. Amen po? Parang katulad po minsan, yung anak ko si Aziel. Ilang beses po ko na rin sasabihin siya na wag hawakan yan or wag galawin. Pag nasaktan siya, dun lang siya tumitigil. Alam niyo po ba, minsan ganun din po tayong mga mananampalataya na ilang beses na tinatawag ni Lord or ng Holy Spirit yung attention po natin. But unless na masaktan tayo, unless na, kumbaga, maaring emotionally or maaring financially nawalan ka, na bankrupt ka, kumbaga yung parang dumating sa point na kumbaga parang empty ka, doon lang po natin nare-realize na ay tinatawag pala ako ni Lord. Meron pala siyang sinasabi sa akin. At bakit ko po nasabi 'yon? Kasi po, alam niyo po habang for a week minimeditate ko nga po itong ano na to, bigla po akong napadaan doon po sa wall nung teacher po namin sa FGTS, si Bishop Maxwell Hagan, sa wall niya. At alam niyo po, eksaktong-eksakto, ito po yung verse na gamit niya at meron siyang mga reminder. Kaya po sinabi ko sa inyo kanina, ang best teacher or ang experience is best teacher lang sa mga hindi marunong makinig. At ngayon po, I believe the Lord wants us to hear this para po, kumbaga, ma-avoid na natin yung mga mistakes na pwede nating magawa. Maaring in the near future or maaring ngayon, baka nandito tayo sa sitwasyon na to. Let's just, sabi nga, eat the meat and throw the bones. Ano pong ibig sabihin nun? Kunin mo kung ano yung para sa'yo at kung alam mo naman na, kumbaga, hindi mo pa siya kailangan ngayon, itabi mo muna. Kasi one of these days, baka po magagamit natin to. Sabi nga po niya dito, if you want to fulfill your ministry, avoid these mistakes. Number 1, kahit hindi nyo na po isulat, pakinggan nyo na lang po. Kunin nyo po yung pinaka-gist ng message. As the anointing stirs up in you, never think you are better than others. Respect your fellow workers in the Lord. Do not forget God can use anyone in your absence. Ano pong ibig sabihin nito? Kasi sabi nga po, di ba, lalo na sa worship team, gamit na gamit to. Skill and anointing should be balanced. Hindi po pwede tayong puro skill lang, pero walang anointing ng Diyos. Hindi naman pwedeng puro anointing lang,
tagilid naman yung skill natin. Kaya po, di ba, ang mga worship team po, may practice sila, may schedule sila ng practice, individual practice and group practice. Naalala ko po, si Shalem, yung kapatid ko po, nung nandun pa po kami sa JLY, dahil yung passion niya po talaga sumayaw, dahil nung college po kami, doon po kami nakatira sa Oranbo, minsan po nakikita ko siya, kahit mag-isa siya, nag-stretching siya, nagpa-practice siya magsayaw ng mag-isa. Ano po ibig sabihin? Kasi hino-hone niya, or kumbaga parang sa lapis po, di ba? Tinatasahan niya yung sarili niya para mas maging, kumbaga, mag-excel siya dun sa talent na yun. Kumbaga, ganun din po ang mga worship team. Minsan si Neil, yun nga po, kahit mag-isa siya, nadadaanan po namin, nag-worship siya mag-isa. Maaring ganun din po yung mga ibang worship team natin. Pero sabi nga po, ano pong ibig sabihin nito? Sabi nga po, pag yung anointing ay nag-stir up na sa atin, wag daw po nating iisipin, mas magaling tayo sa iba. Ay, mas magaling ako kay ako lang dapat yung magli-lead. Ako dapat yung sa dance, ako dapat yung may hawak ng ganito, ng banner, ng No. Bakit po? Sabi nga po, wag daw po nating hayaan na pumasok yung ganong kaisipan sa atin. But respect your fellow workers in the Lord. Kumbaga, wag po mawala yung respect sa puso natin sa bawat isa. And sabi nga po niya, do not forget, God can use anyone in your absence. Ang Diyos po natin, kaya po yung encouragement ko sa bawat isa sa atin kanina, magpatuloy tayo. Bakit? Kasi pag nag-decide kang huminto, hindi po hihinto ang Diyos sa pagiging Diyos. Diyos pa rin po siya na nakaupo sa trono ng kalangitan. Diyos pa rin po siya na makapangyarihan. Diyos pa rin po siya na dakila. Ano pong ibig sabihin? Pag nag-decide kang huminto, God can use someone else in your place. Sabi nga po, di ba sa Bible, pag wala nang magpupuri sa Diyos, sino ang iko-command ng Diyos na magpuri sa Kanya? Ang mga bato. Ano pong ibig sabihin nun? Kaya ikaw, kaya ako, na may hininga, na binigyan ng Diyos ng lakas para magpuri sa Kanya, sumamba sa Kanya, gawin po natin. Huwag nating hayaan na palitan tayo ng mga bato. Amen po ba? Dahil tayo, sabi nga po, di ba, sa Psalms, let everything that has breath praise the Lord. Sino ang mga may hininga po sa umagang ito? Let's shout, praise the Lord! Nako. Isa pa po, praise the Lord! Amen. Sabi nga po, ang Diyos po natin ay Diyos na mahabagin siya. Diyos na maawain siya. Pero, yun nga po, pag ikaw mismo sa sarili mo, nag-decide ka na, Lord, ayoko na, pagod na ako. Hindi po papakailaman ni Lord yung free will natin. Pero, He will raise up someone else. Di ba po, katulad ni Samuel and ni Saul. Dahil nga po, hindi siya nakikinig sa Diyos, ginagawa niya na lang yung gusto niya. Ano pong ginawa ng Diyos? Tinanggal niya ang spirit niya at nilipat niya kay David. Di ba po? Anong ibig sabihin nun? Pag ayaw na po nating sumunod sa Diyos, ayaw na nating makinig sa Kanya, He will raise up someone who will be able to follow Him, to listen to Him, at wag na po nating hintayin na dumating tayo sa point na gano'n. Amen po. Kaya nga sabi nga po dito, nabanggit po ito ni Bishop Maxwell for us to be reminded na yun nga po, para mapatuloy natin yung ministeryo na binigay sa atin ng Diyos at hindi na po natin magawa yung mga mistakes na to. Number 2, your level of exposure does not mean you are better than your fathers and mentors. Avoid arrogance. Don't forget the downfall of Absalom. Kilala niyo po ba si Absalom? Anak po siya ni David. O assignment po, hanapin niyo sa Bible ano yung story ni Absalom. Pero ang clue po, anak siya ni David. Okay po? Sabi po dito sa number 2, wag daw po nating hayaan na, kunwari po, punta muna tayo sa bahay. Sa bahay po muna. Di ba po may mga magulang tayo sa mga kabataan, maaring yung iba po, yung mga magulang natin, hindi sila nakapagtapos, hindi sila nakapag-aral ng kolehiyo. Pero ano pong sabi? Sabi dito, wag daw po nating, kumbaga yung level ng exposure natin doesn't mean you are better than
your fathers or your mentors or your pastor. Sabi nga po, kahit na hindi nakapagtapos po yung mga magulang natin, they still deserve our respect. Amen po? Yung respeto pa rin po ng mga anak sa magulang, dapat hindi po nawawala. Amen? Saan pa po? Sa church. Kahit nasabihin po natin yung pastor natin, high school graduate lang, or yung pastor natin, elementary graduate lang. It doesn't matter na, or hindi po yun yung rason para, kumbaga, sabihin natin na mas magaling ako sa kanya. Kasi siya yung in-appoint ni God na maging pastor natin, sa mga magulang, sa mga anak. Sila yung in-appoint ni God na maging magulang natin. Amen po? Hindi tayo ang pumili sa kanila, but ang Diyos. At sabi nga po, avoid arrogance. Tanggalin daw po natin yung pagiging mayabang sa atin. Ano lang po yung dapat na ipagmayabang natin? Ang Diyos, ang Panginoon sa buhay natin, amen? Na masasabi po natin, apart from Him, we are nothing. Amen po? Na kung wala po ang Diyos sa ating mga buhay, wala tayong magagawa. Ayun lang po yung ipagmalaki natin. Amen? At sabi nga po, yun nga, don't forget the downfall of Absalom. Assignment po natin yon. Hanapin natin sino si Absalom sa Bible. Okay po? And number 3, sabi po dito, regardless of your status, you are not above instructions. Kumbaga, kahit ano na daw po yung narating natin, we still have to obey, to follow instruction. Follow biblical truth and fatherly instructions carefully, and you will be fruitful. At may ibig sabihin, na yun nga po, na tayo daw po, kahit na, let's say, college graduate ka na, may master's degree ka na, may doctoral degree ka na, or ano pa man po yung makamit natin. Or kunwari, for example, ikaw po may estudyante ka pa lang, may sarili ka ng business. Kumbaga, sabi nga po, hindi po mga excuses yon para hindi na tayo sumunod sa mga instructions sa atin. Na ibabaliwala na po natin yung mga pastors natin, yung ating mga leaders, yung ating mga magulang. Amen po. Sabi nga po niya, follow biblical truth. Paano po natin malalaman yung biblical truth? Simple po. Upuan natin ang salita ng Diyos. Magbasa po tayo ng salita ng Diyos. Mag-meditate po tayo ng salita ng Diyos. Malalaman po natin ano yung biblical truth with the help of the Holy Spirit. Ayan po. And sabi nga po, you will be fruitful. Ayan. And number 4 po, do not create an evil thought and unhealthy attitude towards your father in ministry just because you have a little name and vision. Sabi nga po, wag daw po tayo kumbaga sabi nga po, di ba, ang battleground ay nasaan? Nasa isip po natin. So anything po, sabi nga, any evil thought, every unhealthy attitude, iano na po natin siya. Kumbaga, wag na po nating i-entertain. Wag na po, kunwari may naiisip na po tayo na hindi magandang bagay. Sabi nga, ito po yung lagi kong naalala pag may mga sitwasyon na hindi maganda na lagi ko po naalala yung kwento po or shinare ni Pastor Walter noon. Imaginein mo lagi, meron kang 2 timbang dala. Yung isa, tubig ang laman, yung isa, gas ang laman. Kung may apoy sa unahan mo, yung power na sa'yo. Gusto mong palakihin, ibuhos mo yung gas. Gusto mong patayin yung apoy, ibuhos mo yung tubig. Ano po ibig sabihin nun? Pag may evil thought na, or meron na pong unhealthy attitude tayo, nasa atin po yung ability kung ano yung gagawin natin. Palakihin natin yung evil thought sa kaisipan natin, nasa atin po yun. Kasi yung free will nasa atin eh. Or gusto mong tignan yung magagandang bagay na ginagawa ng Diyos, nasa sa atin din po yun. Kasi yung free will, the Lord has given it to us. Amen po? Sabi nga,
hindi lang po sa father natin in the ministry, maging yun nga po sa bahay, mga anak, mga estudyante, sabi nga po, sino man po yung ating guardian, sabi nga po, wag tayo mag-isip ng masasama. Sabi nga po, di ba, pag napapagalitan, pag napapalo, bakit po ba yun ginagawa? Ba't po ba tayo napapalo ng magulang natin? Ba't ba tayo napapagalitan? Kasi may mali tayong nagawa. Ayaw po nila na mapahamak tayo. Ayaw nila na magtuloy-tuloy tayo sa kapahamakan or sa maling gawa. Kaya po tayo napapagalitan. Kaya sabi nga po, yan, because you have a little name and a vision. Kumbaga, yung respect pa rin po sa ating mga yung mga tawag po dito, authority over our lives. Amen po. At number 5, sabi po dito, be careful about the cheers of the crowd. Their cheers may be just for a season. But when they are tired, you may be out of their hearts. Human praise has no lasting impact and does not define heavenly endorsement. Sabi nga po, mag-ingat daw po tayo kasi sabi nga po, ano yung mas gusto mo? Yung marinig mo yung mga tao na tama yung ginagawa mo. Pero ang Holy Spirit naman, merong small still voice na mali na yung ginagawa mo. Sino po yung mas pakikinggan natin? Yung cheer ng ibang tao? Yung cheer ng crowd? At naalala ko po, may nabasa nga po ako, sabi nga, alam niyo po ba, yung cheer ng crowd, meron po yung kaakibat na mga bagay. Naalala niyo po si Jesus, nung pong, di ba, pumasok po siya sa gate ng Jerusalem, yung pong Passover. Di ba, ang mga tao po nag-cheer sa kanya? Hosanna, Hosanna in the highest. Ganyan, tuwang-tuwa sila, chini-cheer nila si Jesus. Pero, pagkatapos po nun, di ba, inaccuse na si Jesus na kiniklaim niya siya yung hari. May accusation. Merong kaakibat din po yan na rejection. Tingnan niyo po, di ba, mga Israelites ni-reject si Jesus. At ano pa po? Kumbaga yung ginawa nila kay Jesus, di ba? Merong rejection, may accusation, at although, chineer nila ng una. At yun nga po, the last, crucify nila si Jesus. Alam niyo po ba kaya, let's be careful. Hindi po lahat ng tao na nag-cheer sa atin, they are cheering for our good. Maari pong chini-cheer nila tayo, napadala sila ni Satanas, sige, bumitaw ka na, sige, wag ka na magpatuloy. Sige, i-harbor mo yung sama ng loob mo sa puso mo. Sige, magpakaano ka na lang, wag mo, kumbaga, gawin mo na lang kung ano yung laman ng puso mo. Hello, church? Sabi nga po, be careful about the cheer of the crowd. Yan. And sabi nga po, human praise has no lasting impact and does not define heavenly endorsement. Kumbaga, kahit po gaano ang sabihin naalala ko po may isang kwento po noon, merong nagpapiano siya na talagang yung training niya, ginawa niya, talagang dibdiba na training yung ginawa niya. And here it comes, na po siya, tutugtog na siya kasama ng mga orkestra. Alam niyo po ba, after niyan tumugtog, isa lang yung tinitignan niya. Ang buong auditorium, palakpakan, sigawan, bravo, bravo, bravo. Ganyan. Pero alam niyo po ba, nung nakita niya yung nagte-train sa kanya, hindi tumayo, hindi pumalakpak, nalungkot po siya. Bakit? Kasi alam niya, kahit yung mga tao sa paligid, chini-cheer siya na magaling siya na bravo, bravo, pero yung nagtuturo sa kanya, alam po na may mali siyang napindot na key. So here it comes, practice ulit po siya, practice, practice, practice. Talagang halos dibdiban po yung pagpapractice niya. At ito, magpe-perform na ulit siya kasama ng isang buong orkestra. At yun po, kumbaga, yun nga after, talagang may mga flowers pa na, 'di ba, sa mga ganun yung parang tinatapo na parang to celebrate na ang galing nung tumugtog. Nung once na nakita niya na po na yung
nagtuturo sa kanya, tumayo, pumalakpak, doon lang po siya natuwa. Anong ibig sabihin po ng story na yon? In line sa pinag-aaralan po natin ngayon. Dapat po, we just have one audience. Walang iba po kundi ang ating Diyos. Amen? Kahit gaano pa rami ang mag-cheer sa atin, pero kung ang Diyos po hindi natutuwa sa ginagawa natin, it's useless. It's worthless. It's futile. Walang kabuluhan. Pero po, kahit na walang sumasama sa'yo, walang ibang tao na nag-cheer sa'yo, pero alam mo po sa sarili mo na napapaluguran mo ang Diyos, it's more than enough. Dapat po magkaroon tayo ng ganong attitude. Amen po? Na ang Diyos ang ating pong great audience. Kasi at the end po, it's all about Him. Amen po ba? Ang Diyos lang po, kumbaga sa Kanya, ayan, maanuhan din po natin to, madadaanan din po natin. Sa Kanya lang po tayo magsusulit, wala na pong iba. And number 6, don't too big to learn from others. What destroys anointed people is ignorance. And po, wag po nating sabihin na, ay napag-aralan ko na yan. Alam ko na yan eh. Ilang beses na ako naka-attend ng EGR eh. Ilang beses na nga akong narinig ko yung John 3:16 na yan eh. Ilang beses na nga Sabi nga po, as long as we live yung pong pag-aaral, it should be continuous. Kasi sabi nga po, the moment we stop learning, we stop growing. Kaya alam niyo po ba, I encourage everyone. Ako po, marami na rin po akong kumbaga nadaan ng mga trainings, mga teachings na mga pero nung sinabi po ni Bishop at ni Rev na magkakaroon po tayo ng discipleship training, kahit po bumalik kami sa Genesis, sinabi ko sa sarili ko, I am a student of the Word. Kaya po, yung amin pong sa women's, adult women po namin, I see to it na itong oras ng 8 to 9 or 9:30, nakaalat na po siya sa discipleship po namin. Na, kumbaga sinabihan ko na po si Pastor Alvin na, ikaw na muna sa mga bata kasi meron kaming discipleship. Kumbaga, sineset ko po yung mind ko na mag-aaral ako ng salita ng Diyos. Kahit back to basic po kami. Yung mga pinag-aaralan po namin doon, although alam na namin siya, pero may mga new revelations po kami nare-receive. Kaya I encourage everyone, bawat isa po sa atin, huwag niyong isipin na, ay alam ko na yan about the Holy Spirit, ay alam ko na yan about the Word of God, alam ko na yan. No! Sabi nga po, kumbaga, let's always have an attitude of heart na maging learner po tayo. Amen po? Kasi doon po tayo lalong lalago. First of all, sa salita ng Diyos, at second, sa relationship po natin sa ating Diyos. Amen? Kasi pag dumating na po sa point na sinabi natin na, alam ko na yan, para po sinasabi mo, sinasarado ko na yung pinto, ayoko nang matuto. Kaya sabi po niya dito, don't be too big to learn from others. Kahit nga po sa mga bata ako po, sa mga anak ko po, kay Azel, kay Asher, may natututunan po ako sa kanila. Alam niyo po ba nung minsan, kasi nga po, tayo matatanda, di ba? Parang pag nagalit tayo, di ba? Nag-harbor tayo ng sama ng loob eh. Di ba po? Sino pong magsasabi sa kalagitnaan natin na pag sumama loob ko, nagpapatawad agad ako. Praise God kung nandun na po tayo sa ganong sitwasyon. Kahit ako po, minsan pag talagang punong-puno na po ako, parang talagang kinakalma ko po yung sarili ko para lang kumalma ako. Alam niyo po ba, bilang yayakap minsan po sa akin si Aziel, kahit na ako yung, kumbaga parang ako yung nagalit, ako yung siya po yung magsusorry sa akin. Na parang pag nagsorry na siya sa akin, doon na po ako parang binuhusan ng malamig na tubig na kahit walang ginawa yung anak ko, siya yung nag-sorry sa akin. Di ba? Para pong sabi nga, kahit sa mga bata, may matututunan po tayo. If we are just open to receive, sabi nga po, kahit na instruction or direction po na galing sa Diyos, God can use even the little ones. Amen po?
Sabi nga po, what destroys anointed people is ignorance. Sabi nga po, lack of knowledge destroys yung ano po, people destroy because of lack of knowledge. Ayan po, kaya kailangan, let's continue to learn po, to grow. Number 7, be careful about accepting every invitation. Learn to listen to the leading of the Holy Spirit. Not all invites are godly. Some invites are a call to your downfall. Follow the Holy Spirit. Always have boundaries. Not everyone should be accepted in your priorities. Your ability to set boundaries will keep you from falling into the wrong hands. Alam niyo po ba, sabi nga po, katulad nung shinare po ni Rev Stella sa atin last week, we should always ask the guidance of the Holy Spirit. Kasi sabi nga po, hindi natin alam yung puso ng mga tao pong nakakasalamuhan natin. Tama ba? Kahit na sabihin natin maganda yung intention niya. Pero kung may evil spirit po, yung tao na yun na dala-dala, ililid ka niya talaga into downfall, into destruction. Minsan po, may mga tao na dumadating po sa buhay natin, akala natin, yun nga po, they are true, mga totoong tao, kumbaga parang, kasi magaganda yung sinasabi, di ba? Parang napaka-encouraging, napaka-positive. Pero at the back pala po, kung ano-ano yung sinasabi. It's only the Holy Spirit knows. Ang Holy Spirit lang po nakakaalam nun. Kaya po pag meron ng direction or yung, kumbaga, tapek ang Holy Spirit na don't do it. Or don't follow that person. Wag ka nang makisalamuha. Kasi sabi nga po, di ba? Bad company corrupts good character. So, meron at meron. Kumbaga, kahit invitation na yun nga po, kunwari, tara, jamming lang tayo. Una, puro praise and worship yung mga pinatutugtog. Later on, try kaya natin mga love song. Oo ka naman, join ka naman. Maya-maya, try kaya natin yung rock music. Oo ka pa rin. O, nasa ka na po ngayon. Diba? Minsan, ganun ang, sabi nga po, ang kaaway, ano pong tawag dito? Dinescribe siya as cunning. Ano ba yung cunning? Ibig sabihin, dahan-dahan. Di ba po ang ahas, hindi ka naman yan lulunukin ng isang buo eh. Para maano ka niya, populuputin ka muna niya sa katawan niya, yung sting niya, iaano niya sa katawan mo, at yun nga po, unti-unti, di ba? Ganon din ang kaaway. Kaya po, sabi nga po, let's be careful in accepting invitation. Dahil hindi po lahat ay galing kay Lord. Number 8, don't accept the call of God in your life with a desperate desire for fame. You may be disappointed. Any true man of God with a name got it as he is lifted the Lord Jesus Christ. Ayan po. Sabi nga po, wag daw po nating tatanggapin yung call ni God sa buhay natin kung ang gusto natin ay katanyagan. Diba? Kasi pag po sumunod tayo kay Lord, may persecution, may discrimination, merong, yung katulad ng ginawa kay Jesus, di ba po? May accusation na gagawin. Mararanasan at mararanasan po natin yan. Di ba minsan, yung mga hindi pa po nakakakilala kay Lord ang family, na kunwari, bigla kang nag-full-time, bigla kang na sasabihin ng mga magulang mo, kaya nga kita pinag-aral para magtrabaho ka. Ngayon, anong gagawin mo dyan sa church? May pera ba dyan? Meron bang may ano ba dyan? Ganyan-ganyan, di ba? Pag ganun po ang kaisipan natin na for us to be famed, ay, delikado po. Kasi dapat po si Jesus lang po ang tanyag. He is the only one na kailangan na kumbaga, makilala po. Amen? And sabi nga po, number 9, don't do ministry with the sole of aim of getting money. Ito, you may never have some. Such desperation leads to many temptation that you may not recover. Ayan po. Meron pong iba na, magmi-ministry nga ako para may love gift din ako. Pag po ganon ang ating kaisipan, hello?
magtrabaho na lang po tayo, di ba? Kikita, o magnegosyo na lang tayo, kikita pa tayo, magkakaroon ka sarili mong sweldo. Kasi po, sa ministry, minsan may love gift, minsan may wala. Di ba? Katulad po sila Jesus noon. May binibigay po ba sa kanilang church? Wala. Kasi wala pa naman po talagang that time, di ba? Kumbaga, dapat po, ang goal natin is not because of money. Amen? Kaya sa mga manggagawa po natin, naalala ko po yung isang story, di ba? Maghahayo, may sapatos o wala, praise the Lord pa rin. May LGO wala, praise the Lord pa rin. Amen po ba? Lalo na sa mga natin, full-time workers natin, sa mga manggagawa natin. Amen? Kasi hindi po tayo nakatingin sa pera. Dahil pag alam natin kung sino ang great source natin, ang Diyos, hindi ka mangangamba. Hindi po tayo mangangamba. Amen? Yun po lagi yung prayer namin sa finance nila, nila Ate Len. Pag bago po kami pinagpre-pray namin na lahat ng, ng workers, ng leaders, ng pastors, ang maging talaga, source ay si Lord, hindi ang ministry. Kasi ang ministry may limitation. Pero si Lord, unlimited. Ang kanya pong, di ba, ang kanyang blessing. Amen po? And, ayan po, number 10, don't desire a celebrity status. Ayan, medyo kahawig po siya nung number 8 natin. You may be disappointed. Ministry may bring you shame, accusation, and rejection. Ayan po. Your attitude for service is a platform for your achievements or failure. Ayan po. Babalik tayo sa attitude natin, kung paano tayo haharap. Amen po. So, number 11, be careful about copying wrongly. Someone's style of ministry may be because of the type of assignment he or she is given. Stay in your lane. It will save you from frustration. God did not call you because you are perfect and skillful. He called you by His holy purpose. Let's always be reminded na tinawag po tayo ng Diyos because of His holy purpose sa buhay po natin. Hindi dahil marunong tayo, hindi dahil may pinag-aralan tayo, hindi dahil magaling ka sa ganito. Hindi po yon ang rason kung bakit tayo nasa ministry. Nasa ministry tayo or ginagawa natin itong bagay na to because the Lord has called us and chosen us. Amen po? Because of His holy purpose. Ayan po. Wag po tayong maiinggit sa iba kasi maari pong iba yung kanilang disenyo ng Diyos sa kanila. Number 12, don't just believe anything or people you see on social media. Yan po kasi lahat, di ba, nasa social media. Some are attention seekers. Others are pretenders and exaggerators. The good ones are focused on lifting Christ Jesus. Ayan po. Remain faithful in your given assignment and be at peace. Only God determines the end results that pleases Him. So, sabi nga po, hindi lahat na nakikita natin sa social media ay totoo. Diba? Naalala ko po yung illustration ni Ate Jude po noon sa mga youth. Pag magsa-selfie ka, mukha mo lang ba tinitignan mo? Hindi, di ba? Pag may kalat, ay dito ko walang kalat. Tapos yun yung ipopost mo, kunwari, ang ganda-ganda, no? Kasi ang ganda sa picture. Pero pag pumunta ka sa bahay, hala, bumungad sa'yo, di ba? Napakaraming tuping damit, napakaraming hugasin, napakaraming kalat. Alam niyo po ba, social media, dinadaya po tayo niyan. Di ba? Pag hindi po tayo aware, kahit ako po minsan, pag tinatabi ko na yung cellphone ko eh. Kasi alam kong nauubos na yung oras ko. Kaya po, wag po nating paniwalaan lahat na nakikita natin. Sabi nga po, di ba, sa salita ng Diyos, test every spirit. Kumbaga, test natin, is it from the Lord or galing to kay Satan? I-test po natin. Malalaman po natin, if it is from God, saan nga po yung result, yung fruit, yung bunga. Amen po. Yan. Number 13, rely on God's grace. Ayan po. Sabi nga po, di ba, yung nabanggit po ni Rev Stella nung Sunday, last Sunday, sabi po ni God kay Paul, my grace is sufficient for you, and my power is made perfect in your weakness. Ang biyaya po ng Diyos ay sapat po sa atin. Kaya po, lalo na po sa ministry, let's always rely on the grace of God. Alam niyo po, kunwari,
kunwari, di ba sa ministry, hindi po maiwasan, merong hindi pagkakasunduan or hindi kumbaga may mga hindi po magagandang, kunwari, nangyari, ganyan. Alam niyo po, pag po sa sarili natin tayo nag-depend, mahirapan talaga tayong patawarin yung tao na yun. Or hindi na natin siya papansinin. Pero sabi nga po, once na we rely on God's grace, we rely on God's love, madali po magpatawad, madaling mag-release ng forgiveness. Amen po? Kasi grace ni God yun eh. Sa mag-asawa po, ganun din, di ba? Na pag sa sarili mo lang, ilang beses ko nang pinatawad to, nakakapagod na. Talaga nakakapagod po kasi everyday kailangan mong meron ka dapat isang batsyang malaki na na puro pasensya, puro pagpapatawad, 'di ba po? Sa may mga asawa kasi talagang every now and then may makikita kang mali, may makikita kang pangit. Pero sabi nga po, pag sa grace ni God tayo nag-rely, pag sa love ni Lord tayo nag-rely, madali pong magpatawad, di ba? Kasi alam mo, pinatawad ka din ni Lord eh. So, bakit mo ipagkakait yung pagpapatawad sa asawa mo or sa kaibigan mo, sa kapatid mo? Di ba po? Kaya po sabi nga po, rely on God's grace. Sa Diyos po tayo mag-rely, hindi sa sarili po natin. Even sa ministry po, yes, nakakapagod physically, minsan emotionally, minsan pa nga po financially kasi ikaw yung bubunot para sa sarili mo na di ba? Kung meron pong mga pinupuntahan ng mga lugar. Pero sabi nga po, if we rely on God's grace, alam mo, siya yung source mo. Pero po pag we rely on our own, ay, mapapagod po talaga tayo. At sabi nga po, regardless how people treat you, gaano man po tayo itrato ng ibang tao, sabi niya po, don't change your good character. Bakit po? Kasi yung good character po natin, it reflects Christ in us. Amen po ba? Paano pag nagalit yung, ako po, inaminado ako talagang nasa process pa rin po ako. Dati po, pag nag-aaway po kami ni Pastor Alvi, pag nagalit siya, magagalit na rin po ako talaga. Pero po yun nga, unti-unti po akong tinuturoan ni Lord na pag nagalit siya, kailangan kumalma ako. Hindi ako magagalit, hindi ako magagalit, hindi ako magagalit. Kinakausap ko po talaga yung sarili ko. For me to be reminded na hindi ko po dapat sabayan yung siklab na meron siya. Di ba? Ganun din po sa ministry. Pag nagalit na yung kasama mo, wag mo na sabayan ang init ng ulo kasi sasabog kayong dalawa. Magpakalma ka muna. Relax mo muna yung sarili mo. Pag okay ka na, tsaka mo sabihin kung ano yung punto mo. Amen po. Sabi nga po, never allow people's opinion about you affect the way you go about the ministerial duties. Remember, God called you, not them. Ayan po. Si God ang tumawag sa bawat isa sa atin. Number 14, konti na lang po to. When you serve under a ministry, remain focused. Ayan po. Along the line in service, you may have strange and desperate feeling to be independent. Some people will push you with the promise and sweet words. Your admiration for your pastor will be no more. Only his mistakes and weaknesses will be in your mind and heart. You may be tempted to accuse him and the ministry. The feeling of perfection will fill your heart as your pastor becomes vulnerable before you. Never fall for this temptation. It's a seductive and will destroy you at the end. Minsan po, ayun nga, hindi po minsan naiiwasan na pag talaga pong pag hindi po tayo kasi kay Lord nakatingin at sa tao tayo tumingin, pag may nangyaring hindi maganda, ano po yung nagiging gateway nung iba? Umalis na lang, di ba? Tapos may mga ngako pa po na, magtayo na lang tayo ng sarili nating church. Umalis na tayo dyan. Pero at the end po, sabi nga, ano pala po siya, kumbaga, temptation and deception po siya ng kaaway. Sabi nga po, at the end, it will destroy you. Yun nga po, praise God sa mga nagpatuloy po, pero nakakalungkot lang po dun sa mga hindi na nagpatuloy, di ba? Parang ano na lang pala po yun, way out na lang nila. And sabi nga po, we have to be careful, ayan po, sa bagay po na to, na ang focus po natin ay kay Lord. Amen po. Si Jesus po ang focus natin kasi siya po ang head of the church. Iba-iba po tayo ng function, pero ang Diyos po ang ating pinaka-head. Amen po, si Jesus.
And, ayan po, number 15, all ministries are not the same in function. So avoid comparing your ministry with others. Buti pa yung CCF, ang laki-laki ng church nila, doon na nga lang ako a-attend. Buti pa yung ganitong church, ang anointed nila sa ganito, doon na nga lang ako a-attend. Buti pa yung ganitong church. Sabi nga po, wag po tayong let's grow where God had planted us. Bakit po? Kasi pag po nakatingin tayo sa church, sabi nga po, there is no perfect church. Lahat ng church may flosses kasi po, wala naman talagang perfectong church unless na yung simbahan po na yon ang pangalan ay perfect church. Di ba? Pero ang mga tao within the church is imperfect. May mali at may maling magagawa or mangyayari sa loob ng church. Sabi nga po, huwag tayo maging church hopper. Bakit? Pag po talon lang tayo ng talon, naghahanap ng magandang church, baka po dumating na si Jesus, naghahanap ka pa rin ng magandang church at wala po tayong makikita nun. Dahil, kaya nga po kailangan, we always focus on Jesus who is the author and the finisher of our faith. Amen po? And, number 16, kindly understand the mystery in the ministry. People often honor pastors they don't see or meet as they value the great efforts of pastors who sacrifice day and night to serve the congregation. Ayan po. Wag daw po tayo dumating sa ganito na parang pag kunwari po may ibang pastor, we highly honor them, we highly appreciate them, pero yung sarili po nating pastor, nilalampas-lampasan lang natin, hindi natin kumbaga ino-honor, di ba po? Sabi nga, when a pastor is sweet, kind, and accessible, they don't appreciate him. Alam niyo po ba? Naalala ko lang po. Depende din po kasi sa characteristic ng tao, 'di ba? May mga tao po na talagang mahinahon, sweet, o kaya yun nga po katulad nito na nabanggit dito na kind, yung parang pastor, pasuyo naman po ng ganito, yung kumbaga madaling pakiusapan. Ano pa nangyayari daw sa ganon? Minsan po we don't appreciate them. Pero pag meron daw pong pastor na, sabi nga po dito, however, when the pastor is strict, unfriendly, and hard to access, they value his time, presence, and respond to his word swiftly. Kumbaga, magkaiba yung trato na pero sabi nga, most will prefer to serve such pastors than their own. If you don't focus on Christ, you may become bitter, frustrated, and curse the members or the pastor. So, let's avoid this daw po, na yun nga, dumating tayo sa point na ganito, na kailangan, we have to learn how to honor our pastor. Sabi nga, katulad po na nabanggit ko kanina, kahit elementary lang po yung tinapos niya, high school lang po ba yung natapos niya, or kahit ano yung natapos niya, but if the Lord has appointed him or her, we should honor that man and woman of God. Amen po? Kasi when we honor them, we are honoring God. Amen? And number 17, last na to, 17. Ito po, sabi nga po, you have one life to live. One day you will account to God. Don't be deceived, that day will surely come. No one can escape. Ayan po, yung binabangkit ko sa inyo kanina, na darating, at the end of the day, kumbaga, lahat po tayo mag-a-account kay Lord. Wag daw po tayong madaya na na hindi yan mangyayari. It will surely come. Kaya nga po we have to sabi nga po, live the day. Kumbaga parang katulad ngayon, let's always live a life na parang eto na yung last day ko. Bakit pag ganun po yung kaisipan natin, we will give our best, di ba? Pero pag kunwari, alam mong may bukas pa, ay bukas ko na lang siya papatawarin. Bukas na lang ako hingi ng sorry sa kanya. Bukas ko na lang ibabalik kung ano yung hiniram ko sa kanya. Bukas na lang. Hanggang sa, yun po, kumbaga nasanay ka na sa ganun sitwasyon. Amen? And verse 18, last po, 18, focus on Jesus Christ, our Lord and Savior. Don't be desperate to impress men. Let God be your admiration and inspiration. Ayan po.
Kumbaga, sa Panginoong Hesus lang po tayo mag-focus. Meron lang po akong narinig na sabi nga, paano po natin i-assess yung sarili natin kung kanino tayo nakafocus? Meron pong abbreviation na self. Kasi sabi nga po, heart matters to fulfill our God-given ministry. Kumbaga, yung puso po natin, importante yung alam natin kung ano yung estado ng puso natin. Kasi malaking aspeto po yung puso natin for us to be able to fulfill our ministry. Number 1, S. Ano po to? Self. S-E-L-F. Number 1, security. Na kanino po ang security natin? Nasa magulang natin kasi hindi naman ako papabayaan ng mama at papa ko. Sila magpo-provide ng pag-aaral ko. Sila ang gagawa ng lahat ng paraan para makapagtapos ako. O kaya sa trabaho po natin, sa negosyo natin, ay hindi ako magkukulang kasi maganda yung kita ko ngayon. Ay ipropromote ako ng boss ko. Nandun po ba yung security natin? Let's check our hearts. Our security should be found in Christ alone. Amen po? Kay Lord lang po dapat yung security natin. Na kahit na meron ka pang, St. Peter, Sun Life, insurance, kahit ano pang insurance po meron tayo, dapat po, or kahit gaano kalaki ang pera mo sa bangko, dapat po ang security pa rin natin kay Lord. Amen po? He is we are only secured in Him. Letter E, our emotion. Ito po, dito madalas, natitira ng kaaway. Yun nga po, ano po ang estado ng emotion natin? Ano po ba? Tag dito, taas baba? O unstable? Ngayon, ang high-high mo, parang ready ka lagi to go, pero pag nasa ka na, mag-isa ka na lang, ayoko na, napapagod na ako. Kamusta po emotion natin? Kanino po nakafocus ang emotion natin? Pag sa tao, madidismaya po talaga tayo, mafe-fail tayo, maha-heartbroken tayo. Pero pag kay Lord, alam niyo po ba, isang sekreto po na ginagawa ko rin, pag po, syempre po sa mag-asawa, hindi maiwasan, talagang merong mga arguments, may mga quarrels, hindi pagkakasunduan. Pag po hindi po okay puso ko, lagi kong sinasabi, Jesus, you are the lover of my soul. At at peace po ako. At kumbaga, yun nga po, yung puso ko, na kumbaga sa nabubuhusan ng malamig na tubig. Para hindi po mag-create or magtago ng sama ng loob sa aking puso. Letter L, ayan po, yung love. Na kanino po yung love natin? Who is our first love? Who is our greatest love? Yung partner mo ba? Yung boyfriend mo ba? Yung girlfriend mo ba? Yung asawa mo ba? Our greatest love should be the lover of our soul. Amen po. Kasi po pag siya po yung great love natin, hindi po tayo mahihirapang magmahal kahit yung mga hindi ka mahal-mahal. Matututunan po nating mahalin. Kahit na sabihin mo, ang dami na niyang ginawang kapalpakan, lagi ka na lang niyang sinasaktan emotionally, matututunan mo pa rin siyang mahalin. Bakit? Kasi alam mo yung who is the love, di ba po? God is love, is in your heart. Matututunan po natin na magmahal pa rin. Amen? And letter F, yung fulfillment or happiness po natin. Saan to nakabase? Dahil ba nakapagtapos ka ng pag-aaral? Dahil ba meron ka ng sariling negosyo? Dahil ba meron kang mga na-achieve sa buhay? Doon po ba nakabase yung fulfillment natin? Our fulfillment or happiness, dapat po kay Lord pa rin. Pag ito pong self na to, na inassess natin yung sarili natin, merong hindi si Lord yung number 1, i-align po natin yung sarili natin.
Kasi pag hindi po, pag one of that ay hindi po natin kay Lord nahahanap or nakikita, tagilid po tayo. May possibility talagang mag-back out tayo. May possibility talagang huminto tayo. Pero pag si Lord po ang security natin, yung emotion natin, we allow the Holy Spirit to help us to control our emotion, to control our anger, to control yung meron sa ano natin, we will be able to continue po. And the love and fulfillment should be on Christ alone. Ito pong ating 2 verses na conclusion po. Sa Ephesians 4 verse 11 to 6, sabi po dito, Ephesians 4:11 to 6, and He Himself gave to some to be apostles, some prophets, some evangelists, and some pastors and teachers. Ito po yung tinatawag na the fivefold ministry. Ano pa sabi doon? He Himself, si Jesus or si God, gave some. Hindi lahat tinawag magpastor, hindi lahat tinawag maging prophet, hindi lahat tinawag maging apostle, hindi lahat tinawag na maging teacher, maging evangelist. Kailangan po alam natin. Kasi bakit? Kasi po pag alam natin, kunwari, alam ko naman na hindi talaga ako, hindi ako teacher. Kumbaga, iba po yung yung flow kung paano po ako mag-share ng word. Pero let's say, for example po, si Iya yung mag-share. Si Rayan po, dahil teacher siya, nakaano yung niya, kumbaga by profession, and maaari pong baka ganun din yung tawag sa kanya ni Lord, di ba? Siya, by points or by, let's say, anong tawag doon? Naka-lesson plan, di ba? Mga ganon. Kumbaga, sabi nga po, we have to know ano yung pagkakatawag ni Lord sa atin. Bakit po? For the equipping of the saints for the work of ministry. Ayan po, itong fivefold ministry na to, yung tinawag po dito, they are the one who equip the saints for the work of the ministry. For the edifying of the body of Christ. Ayan po, para ma-edify ang body of Christ. Bakit? Ano po yung pinaka-main goal natin? Ano yung dapat po nating, sabi sa verse 13, till we all come to the unity of the faith and the knowledge of the Son of God, to a perfect man, to the measure of the stature of the fullness of Christ. Ayan po. Bakit daw po may pastor, may prophet, may evangelist, may teacher, may prophet, sabi po doon, para po ma-equip ang church at ma-edify. Ma-equip ang saints at ma-edify ang church. Para daw po lahat tayo dumating sa point na magkaroon ng unity of faith. And in the knowledge of the Son of God. Ayan po. And sabi po dito sa verse 14, that we should no longer be children, tossed and fro, and carried about with every wind of doctrine, by the trickery of man in the cunning, craftiness, and deceitful plotting. Ayan po, para daw po hindi na tayo maging katulad ng bata, kasi di ba po ang bata parang pag may sabihin ka dyan, maniniwala at maniniwala lang yan. Di ba? Sabi nga po, ang bata is katulad ng sponge. Tanggap lang yan ng tanggap. Pero once nandun na po tayo sa tamang kaisipan, di ba? Alam na natin pag tama at mali. At sabi nga po, verse 15, but speaking the truth, ayan po, in love, may grow up in all things into Him who is the head, Christ, from who the whole body joined and knit together by what every joint supplies, according to the effective working by which every part does its share, cause growth of the body for the edifying of itself in love. Ayan po. Ito yung kumbaga, po natin, na kumbaga lahat po tayo dumating sa unity in faith at yun nga po, mas makilala po natin ang ating Panginoong Jesus. Amen. In the knowledge of the Son of God. And sabi po dito sa 2 Timothy 4 verse 5, 2 Timothy 4:5 na NLT, sabi po dito ni Paul, but you should keep a clear mind in every situation. Do not be afraid of suffering for the Lord. Huwag daw po tayong matakot kung tayo man daw po ay mag-suffer
para sa Panginoon. Bakit? And sabi po dito, work at telling others the good news. Ano po ba yung good news? Diba? That there is salvation in Jesus, that there is healing in the name of Jesus. May peace po sa ating Panginoong Jesus. Siya ang nagbibigay ng hope, di ba? The hope of glory. Na there is life in Jesus. He is the bread of life. Di ba po? Sabi nga po, we should work at the telling others the good news. And fully carry out the ministry God has given you. Amen po. Na lahat po tayo, kumbaga, katulad po ang mga worship leaders, hindi lang po sila basta umaawit, ang mga kumbaga, pinapahayag po nila sino ang Diyos. Maaring ang mga usherettes po natin, di ba? Hindi lang po sila basta nag-usher ng mga tao, they display the glory of God. Kaya kailangan po, kahit nakamas, nakangiti pa rin, di ba? Kumbaga, how we cater the people or sa mga pamilya po natin, sa mga tao sa paligid natin, di ba? That sabi nga po, we have to have a clear mind in every situation. Amen po? Na para maihayag natin the good news of God. Ano ang salita ng Diyos? At ma-fulfill po daw natin yung ministry na binigay ng Diyos sa atin. Amen? So, sa umaga pong ito, I encourage everyone na, yun nga po, magpatuloy po tayo sa Panginoon. Amen? Katulad po ng encouragement ni Paul kay Archippus na magpatuloy po. Take heed to the ministry. Bigyan po natin ng importansya yung ministry na binigay sa atin ng Diyos. Di ba, last Sunday po, shinare po ni Rev Stella, ano yung mga different ministries natin. Sa pamilya, may ministry po tayo. Sa loob ng tahanan, may ministry tayo. Sa loob ng church, may ministry tayo. Kung kayo po ay nagtatrabaho, kung kayo po ay estudyante, di ba? Sabi nga po, let's take heed of that. Kumbaga, bigyan po natin ng importansya that we may be able to fulfill ano po yung nais ng Diyos sa ating mga buhay. Amen? Can we just all bow down ourselves at tayo po ay manalangin ngayong mga sandaling ito. Hallelujah. Thank you, O Father God, sa umaga pong ito. Dalangin ko, O God, na Lord, yung mga dapat po naming i-avoid na yon, dapat na hindi po namin gawin. Tulungan niyo po kami, O God, na lagi kaming makalakad, O Lord, sa iyong katwiran, sa iyong kabanalan, at sa iyong pong salita, O God, sa iyong katotohanan. Lord, salamat, O God, na kung paano po in-encourage ni Paul si Archippus na magpatuloy at i-fulfill yung ministry. Lord, ganun din po ang bawat isa sa amin. Kung meron po sa aming kalagitnaan na dumarating sa point na, Lord, nanghihina na, gusto nang bumitaw, you alone can encourage them, O Holy Spirit. You alone can change their minds and their hearts, O God. Father, this morning, O God, Lord, yes, O God, empower, O God, each and every one of us. Equip us, O God, strengthen us, O God, that we may be able to, Lord, press on towards the goal, O God, and Lord, to finish the race. Finish, O God, Lord, tapusin yung ministry, yung calling mo, Panginoon, sa buhay ng bawat isa. Father God, we entrust in you our lives, O God. Ikaw po nakakabatid ng puso ng bawat isa sa amin, O God. Lord, sa mga kabataan or sa mga magulang at kapatid ko na hindi pa po nila alam ang ministeryo kung saan mo sila nais gamitin. Lord, I pray, reveal it unto them, O God. Use, O God, your man or your woman, O God, na i-guide po sila maging Panginoon. Lord, even into their dreams, you can speak to them, O God, and reveal, O God, kung ano po yung plano mo, ano yung ministry na naisin mo, kung saan mo sila gagamitin mightily, O Father. Lord, we acknowledge it's not by your own might, it's not by your own power, but by your Holy Spirit within us. Holy Spirit, we always acknowledge you, O God, that apart from you, we are nothing and we cannot do anything. We need you, Holy Spirit. We ask, O God, that Lord, you always guide us and direct us, O God, na Lord, walang hihinto sa amin, walang tatalikod, O God. Lord, walang, Panginoon, babalik sa dating buhay, but Lord, help us, Lord, na magpatuloy sa iyo, O Father God. Oh, yes, O God. Yes, Lord. Yes, O God.
just lift our hands to the Lord. I'm reaching for your heart. Reaching for your heart, you hold my life in your hand, drawing me closer to you. I feel your power renew. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship for the very last time. Oh, I'm reaching for your heart, God. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hand, drawing me closer to you. I feel your power in you. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you in spirit and in truth. Oh, I worship you. I worship you in spirit and in truth. I worship you. I worship you in spirit and in truth. Thank you, Abba Father. For Lord, you hold our world into your hands, O God. And thank you, O Father God, for nothing can separate us from your love, O God. Thank you, O Father God, that Lord, this morning, O God, Lord, let your hearts be hidden into our hearts, O God. Let your words be hidden into our hearts, O God, that we may be able to continue, O God, Lord, to run the race with joy, O God, that we may be able to continue, O God, Lord, our service unto you and even to our brethren, O Father. Lord, to you alone be all the praise, to you alone be all the glory and the thanksgiving. These things we pray in Jesus' name. Amen and amen. Praise the Lord po. Amen. Tayo po ba'y pinagpala po sa turo ngayong umaga? Para namang ang hina naman. Amen. So ngayon dadako po tayo sa tithes and offering po. So ito every Sunday naman po natin, alam po natin na talagang after sa turo po is my tithes and offering po. So ano po bang ibig sabihin ng tithes and offering? So sabi nga this is mentions in the Bible na the tithes, its literal translation means a tenth. So, ibig sabihin po, 10% po daw siya. So, a tithe was obligatory offering. So, in the law of Moses, this was commanded, it was explicitly to come from the first fruit. So, ibig bang sabihin is, 10% po sa kinikita po natin, like kung tayo po yung nagtatrabaho, so 10% po sa kinikita po ng salary po natin, or may mga blessings po tayo na na-receive, so we have to give back. So it means po, kailangan po natin, bakit ba kailangan natin magbigay ng 10%? So it will be remind us that everything is coming from God and we're just giving back what's for God. So ito po magiging po na magiging thankful po tayo sa binibigay po ng biyaya ng Panginoon. So basahin ko lang po ang Deuteronomy chapter 14, verse 22 to 23. So you must set aside a tithe of your crops, 1/10 of all the crops you harvest each year. 23, bring these tithes to designated place of worship, the place the Lord your God chooses for his name to be honored, and eat it therein has his presence. This applies to your tithes of grain, new wine, olive oil, and the firstborn of male of your flocks and herbs. Doing this will teach you always to fear the Lord your God. So, ito nga po, no, so, yun nga, na-mention ko nga kanina na the 10%, it means po, kung magbabalik po tayo sa Panginoon, na it means po na
nagbalik po tayo ng loob na nagpapasalamat po tayo sa Panginoon sa mga biyaya po na binigay po sa kanila. So, ang akin din naman po, talagang para sa akin din po, hindi ko pinapayagan po yung sarili ko na kahit walang-wala or kahit yung pera ko is ano na lang yung natira sa wallet ko, hindi ako papayag na wala akong ibibigay sa Panginoon. Kasi nga, imposible naman po na wala po tayong natatanggap na biyaya sa Panginoon for the whole week, di ba po? Amen? Wala, ang hina naman. Parang hindi naman ninyo na-accept na may biyaya na binigay sa atin ng Panginoon araw-araw po. So yun nga po, di ba, sa Malakay chapter 3:10, di ba dito tayo tinitest ni Lord, dito tayo inano ni Lord na, ibalik po ninyo, ano ba yan? Bring the whole tithes into our storehouse so that there will be food in my house. And test me now in this, says the Lord of hosts, if I will not open for your windows of heaven and pour out for your blessings until it overflows. So, ibig sabihin po, china-challenge po tayo ng Panginoon po na magbigay po talaga para sa Panginoon, para dito. So, yung paano ba gagamitin? Saan ba gagamitin yung tithes and offering po natin? So, yung tithes and offering po natin is gagamitin po sa pagbabayad po ng electricity, yung sa mga pastors po natin, so yung mga sa workers po natin. So, yun po yung gamit po ng 10% po na binibigay po natin. Pero, that's for the Old Testament po na sa Law of Moses. Pero sa New Testament po is you have to give generosity. Generous tayo magbigay na kung more than po sa 10% yung ibibigay natin, di ba? Mas kalugod-lugod po sa Panginoon. That's the New Testament po. So, more than 10% po yung ibabalik po natin. So, I also encourage everyone po na to be generous. Kahit tayo mga bata, tayo mga youth, kasi nga, imposible naman tayo, di ba? Hindi tayo binibigyan ng, halimbawa, ngayon, pasukan na. Di ba, may mga pamasahe tayo na binibigyan tayo ng allowance natin sa mama natin na 50 pesos. So, magkano ba yung 10% doon? Di ba? Every day, 10% ng 50 pesos is 5 pesos, di ba po? Mga youth, mga bata, di ba 5%? So, ibukod po ninyo yung 5 pesos po na para pagdating po natin sa Sunday, may ibibigay po tayo, may babalik po tayo kay Lord. So, konting testimony lang po, no? So, kasi, di ba, lately po, ngayon po na panahon, di ba, sila Pastora Sheik, nag-encourage po sa atin na mag-share po tayo kasi may mga brothers and sisters po tayo na mga estudyante na hindi pa po sila nakapagbili ng mga school requirements, mga sapatos. So, kami nila Pastora Sheik and the rest of sa mga kapatiran is nag-solicit po sila. So, nag-solicit po kami. So, may nakonting naipon. So, yesterday po, early in the morning, my daughter called me as in, she said, I will be receiving a 3,000 pesos. So, sabi ko, wow pa siya. Sabi niya, pambili na daw niya ng jersey kasi maglalaro sila ng volleyball eh. So, bibili daw niya ng jersey, tapos bibili din niya daw ng shoes. So, sabi ko, pwede yung 300 pesos, yung 10% sa 3,000, ibigay mo. Siya saan daw? Sige ko, kasi may mga, yun nga, mga estudyante pa na walang pambili ng shoes, walang pambili ng school. So, sabi niya, okay, so I was not not thinking na talagang magbibigay siya. So, sabi niya sa akin, saan ko i-Gcash yung pera? Sabi ko, parang na-surprise ako at her age. So di ba, parang nakaka-touch naman tong batang to na parang, kung isipin mo, parang nakaka-touch kasi nga at her age, 15 years old, yung 300 pesos instead na pambili niya po ng shoes at saka jersey niya po, is transfer niya po kay Pastora Sheik. So, I encourage everyone po, kung sino man po, na alam po naman po natin na, wag po kayong matakot na mag-shares, na kahit po wala po tayo, di ba po, sabi nga po sa Galatians chapter 6 verse 2 na, carry each other's burdens and in this way you will fulfill the law of Christ. Di ba po? Di ba po? So, kailangan po natin kung
anuman burdens po ng ibang kapatiran po natin is kailangan po natin silang tulungan din po. So magiging ano po din tayo, ma-way po din po tayo sa kanila na ma-fulfill din po, especially po sa mga estudyante po. So yun nga lang po, no? So I hope everyone will na ma-encourage po ang everyone to share their blessings kahit lang po na ano, and also their tithes and offering na every Sunday po talaga na ibibigay po natin, ibabalik natin ang biyaya na nanggaling sa Panginoon po. Amen? So let's pray po. So Lord Jesus, Lord God, maraming salamat Panginoon sa lahat ng mga biyaya na ibinigay mo sa amin Panginoon, Lord God. Lord Jesus, Lord God, alam po namin, Panginoon, kung kami po ay susunod po sa inyo, Panginoon, hindi mo kami ipapahiya, Panginoon, kanino man, Panginoon, Lord God. Lord Jesus, Lord God, kami po ay maninilbihan sa iyo ng tunay at tapat, Panginoon. Alam po namin, Panginoon, na lubos-lubos ang biyaya na ibibigay mo sa amin, Panginoon, na kailanman na hindi kami magkukulang, Panginoon. And I pray, Lord Jesus, Lord God, sa lahat, Panginoon, ng mga kapatiran, sa mga anak mo, Panginoon, Lord Jesus, Lord God, na they will be honest with their tithes and offering, Lord Jesus, Lord God. Lord, binabalik ko sa iyo ang papurit pasasalamat in Jesus' mighty name. Amen. Kahit ilang uli, laging aawit, sa Diyos lang kakapit, sa Kanya ako'y lalapit. Hindi magsasawa, ako'y sasamba sa iisang hari, kailanman mananatili. Pag-ibig niya'y walang hanggan, biyaya niya'y laging nararanasan, kabutihan niya'y magpakailanman. Kahit ilang uli, laging aawit, sa Diyos lang kakapit, sa Kanya ako'y lalapit. Hindi magsasawa, ako'y sasamba sa iisang hari, kailanman mananatili. Pag-ibig niya'y walang hanggan, biyaya niya'y laging nararanasan, kabutihan niya'y magpakailanman. Pag-ibig niya'y walang hanggan, biyaya niya'y laging nararanasan, kabutihan niya'y, kabutihan niya'y, kabutihan niya'y magpakailanman. Dako po tayo sa ating announcement. Una po, meron po tayong Speak Life every Mondays at 7 p.m. Dito po natin mapapanood ang mga testimonies ng ating kapatiran. At sa gusto naman po magpa-record, please approach Kuya Goy or si Ate Mai. Sa Tinig ng Pag-asa naman po, Tuesday and Thursday, 7 p.m. At soaking naman po every Saturdays at 8 p.m. J Blue Leaders and Workers Spiritual Feeding, Thursday, 8 p.m. via Zoom. Discipleship Training. Kids Sis Clyde, ages 3 to 12, Mondays at
6 p.m. Youth, headed by Kuya Will at Kuya Neil, ages 13 to 21, Thursdays at 4 p.m. Young adult, headed by Bro Shalem and Sis EI, ages 22 to 30, Thursdays at 8:30 p.m. Adult woman, headed by Sister Arlene, ages 31 to 50, every Thursdays at 8 p.m. Adult men, headed by Bro Rio, ages 31 to 50, Sundays at 7 p.m. Senior adult, headed by Reverend Estela, ages 51 and up, every Thursdays at 8 p.m. Online prayer gatherings. Fathers, Monday to Saturday at 4 p.m. Mothers, Monday to Saturday at 5 a.m. Pastors, Monday to Friday at 5 a.m. And let us like, follow, and subscribe sa Facebook page Jesus Be Lifted Up Church at sa YouTube channel naman po na J Blue Church. Yun lang po. Salamat po. Praise God. Thank you, Lord. So, ngayon po, dadako po tayo sa ating missions offering. So, tinatanong ko po ang Panginoon, ano ba yung gusto kong i-share, ano ba yung gusto niyang i-share ko sa inyo for this type of offering? And ang daming pumapasok na mga thoughts sa akin based on my experience or personal stories. So, I kind of felt overwhelmed. And so I asked God for His revelation. I asked Him, what's so special about missions? Ano ba yung, bakit siya may special part dito sa ating service every single Sunday na nangyayari? May special part ang missions. Bakit? What's so special about it? And you know what? Ni-reveal sa akin ng Panginoon that He is a missionary God. Why? Because una pa lang, He sent His Son. He gave His Son dito sa mundo to save us, to save the lost souls. And tayong lahat na nandito, tayo yung result nun. And di ba po nakakatuwa na na-save na tayong lahat and it is our time to also give back na marami pang souls na makatanggap sa Panginoon through our giving. Alam niyo po, nagpapasalamat ako sa Panginoon every time na may opportunity para magbigay because napatunayan namin sa buhay namin that sa buhay ko, sa buhay naming mag-asawa and sa family namin, that we cannot outgive God. Sa bawat, He can change our situation in an instant, sobrang instant na magugulat ka na dun sa binigay mo, hindi mo in-expect that God will do something that big para mabago yung situation mo. That moment, you became faithful through your giving. Hindi natin madadaya ang Panginoon. Alam niya kung ano yung meron tayo. And you know, pag nagkaroon tayo ng desire na yung tent natin, yung tithes natin, that's the usual eh. Sabi nga kanina, dun sa sinabi ni Sister Doris, it is an obligatory work from us to give our tithes. Pero bakit may special pa, may offering pa? You know, let's be excited and let's be happy dahil meron binibigay ang Panginoon na special part for us to, you know, na mas kumilos siya sa sa buhay natin. Dahil tong mga to, hindi tong mga finances natin, time and effort, kayang i-provide lahat yan ng Panginoon eh. But He is giving us this opportunity para tayo ang magbigay. Hindi ba po nakakatuwa yun? Amen? So, i-grab po natin yung opportunity na magbigay tayo sa missions and let us always i-decide natin to be part of it. We may not be there physically, hindi tayo pumupunta sa iba't ibang places, but we can be partners with our missionaries dito sa church. And let's just grab this opportunity na maging partners ng missions in this ministry. And we know na hindi tayo pababayaan ng Panginoon. Ano man ang binigay natin sa kingdom niya. These are all works, these are just para mas lumawak pa yung, magkaroon ng expansion sa kingdom ng Panginoon for His glory alone. And ayun po, the gospel is free.
but you know, it takes time, effort, and of course, finances para ma-spread yung word ng Panginoon sa iba't ibang parte ng mundo. And ayun po, let us also pray for our missionaries, yung mga pinapadala ng Panginoon sa iba't ibang lugar. Let us pray for them na yun nga, lagi silang gabayan ng Panginoon at hindi rin sila magkukulang in all aspects of their lives. So, ayun po, let us all pray for our mission offering. Lord, maraming salamat, Panginoon, sa opportunity na binibigay ninyo sa bawat isa sa amin, Panginoon. Lord, alam namin, Panginoon, na kahit anong meron sa amin, Panginoon, yun ay galing sa inyo. And we want to give it back, Panginoon. Dahil we know, Panginoon, through our giving, more souls, Panginoon, will reach you, Panginoon. They will know you and accept you as their Lord and personal Savior, Panginoon. Lord, I pray na bawat puso na magbibigay sa araw na to for our mission offering, Panginoon, you bless them, O God. You bless us in all aspects of our lives, Panginoon, that we may give more and desire more to give to your kingdom, Panginoon. Lord, we just give back all the praises, O God, and thanksgiving. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Amen po. As we give our mission offering, ayan po, we just want to thank the Lord sa mga naging kabahagi po para makapag-prepare po tayo ng mga school supplies para po sa ating mga youth at mga kids na wala pa pong school supplies dahil bukas po ay pasukan na. But katulad po na nabanggit po ni Ate Doris kanina, we are still encouraging sa mga meron pong kumbaga, binigyan po kayo ni Lord ng extra na finances and you want to be part dahil meron po tayong ilang mga bata na wala pa po silang sapatos at bag. So, we are still believing for God's miracle na ngayong hapon po ay by God's provision, makabili po tayo ng bag at sapatos po nila para bukas ay may magamit po sila sa school. So, tatawagin po namin yung mga pangalan ng mga bata. Can you just come here and kunin po ninyo itong school supplies nyo at stay po muna kayo dito dahil pipicturean po kayo mamaya. So, at pagpe-pray po kayo ni Sister Arlene para po prepared na kayo, may gamit na kayo para bukas and at the same time, spiritually din po, kayo ay mabalutan ng kapangyarihan ng ating Diyos. Tawagin po natin si Daniel Magnaye Kinder. Ayan, lika dito. Ate Marina, sumama na siya para po hindi mahiya. Next, si Angie Kinder din. Pwede po samahan ng magulang. Ito lang. Ayan. Si Angie. Dyan mo na po. Ayan. Tapos po, si Angelo. Kinder din. Asa si Angelo? Ay, ito pala. Tayo muna lang. Tayo lang kayo dyan. Yan. Dyan lang kayo, ha? Si Jem. Grade 1. Ate Jem, grade 1 ka na. Dito lang muna, Ate Jem, yan. Si AJ, grade 2. Mamaya po natin lalagay yung ibang notebooks nyo, ha? Si Zoe. Ayun, grade 3 na pala. Biro nyo po, mga kala natin dati mga ano pa lang sila. Ngayon, grade 3 na. Si Kuya Joel din, grade 3 na. Kuya Joe, come here. Si Raylene pala. Ganito lang yung spelling niya. Grade 3. Tapos po, ito, Jefferson, grade 3. Andito po ba siya? Lumabas? Pwede pong pakitawag? Si Andre, grade 4. Nasa labas din. Si Dayan, grade 6. Ay, yung mga kids po, pwedeng pakitawag na po dito sa unahan.
Si Angel, grade 8. Angel Teserero. Umalis na po ba si Angel? Si Jefferson. Kasama ka pala eh. Ano na lang ating wala. Isabel, grade 8. Nandito ba siya? Ay, hindi nakapunta. Si Hanuel. Wala rin? Si Daniela, grade 3. Tawag na sila po. Pakitawag na yung mga nasa labas pa nating kids. Si Saijan, grade 7. Wow, grade 7 na. Si Lynette, grade 8. Wala rin. Si Wendy, wala rin. Nako, yung pagpapala nila di nila makukuha. Jillian pala. Sorry, Jillian. Grade 7. Jeffrey, grade 11. Daming fans. Julian, grade 12. Si Isaiah, grade 11. Che, wala. Si Lawrence, grade 10. Kapatid ka pala ni Isaiah. Si Gerald, grade 11. Wala din. Dominic, grade 11. Dominador, grade 9. Nandito ba siya? Wala din. Dexter, grade 8. Delmark, grade 8. Nasaan na si Delmark? Sa labas din. Asan yung mga magnaye? Nawawala. Deomark, grade 8. Si Pastor Delmark. Ating future pastor po yan. Dennis, grade 7. Si Ivan, grade 6. Wala rin si Ivan. Yung mga hindi po na palista po kayo kay Ate Len mamaya para mabigyan din kayo ha. Huwag kayong aalis muna. O sige po, picture taking po muna kayo, then ipagpe-pray po kayo ni Sister Arlene. Compress na lang kayo dito sa gitna. Dito yung maliliit. Ate Jen, dito ka na lang. Hawak niyo po yung mga niyo, tapos para thank you po tayo sa mga sponsor. Tayo po ay mananalangin. Excited na ba kayong pumasok sa eskwelahan? Ayan, maging excited tayo. Sige. Tayo po ay stretch po natin ang ating mga kamay towards these children. Lord, maraming salamat, Panginoon, sa buhay ng mga kabataan ito na estudyante na ready nang pumasok bukas, Panginoon. Lord, alam po namin that you have already prepared their school for them.
even Lord, sa mga silid-aralan na kanilang patutunguhan. You already bless every corner of that school, oh Lord, every corner of that room, Panginoon, na pag-iistayan nila. Lord, it's a safe place for them kung saan sila ay babalik upang mag-face-to-face, Panginoon. Kasama ang kanilang mga teachers, oh God. You already prepared the teacher for them, Panginoon, na magtuturo sa kanila. Lord, thank you for the open hearts, Panginoon, open mind na ibibigay mo sa mga kabataang ito. Maraming salamat for the wisdom, Panginoon, na ibibigay nyo sa kanila upang sila po ay matuto at ganahang mag-aral, Panginoon. You will always give a heart of excitement, Panginoon, upang sila po ay matuto willingly. Lord, maraming salamat for you have provided everything that they will be needing, Panginoon. Thank you, Lord, for this is just the material things, Panginoon, na ipagkaloob ng church. Ngunit, Lord, ang kanila pong skills, Lord God, ay mai-improve. Ang kanila pong kanya-kanyang unique na pagkakatawag, Panginoon, ay inyo po, Lord God, at your perfect time, Panginoon, ay gaganapin sa kanya-kanyang mga buhay. Lord, thank you, Lord, for you will raise up doctors, you will raise up pastors, you will raise up teachers, engineers, you will raise up professional among these children, O Lord. Yes, Lord, we declare a good future ahead of these children, Panginoon. Thank you, O God. Thank you, Lord, for their lives, Father God. Thank you, Lord, dahil sa kanilang, sabi nga po sa amin na pakinggan kanina, we will press on the mark, on the finish line, Panginoon, as these children also, Lord, will press on towards finishing their school, Panginoon. Yes, oh God. At Lord, makikita po kayo sa kanilang buhay. Makikita po kayo kung paano kayo mag-work sa kanila. Makikita po kayo at makikita po, Lord, na sila po ay gagamitin nyo rin, Panginoon, upang maging channel of blessing, Panginoon. Thank you, Lord, for their lives, oh God. For you will shine in their lives, Panginoon. Maraming salamat, oh Lord. Maraming salamat, Lord, for everything, Panginoon, na ipagkakaloob niyo pa po sa kanila. Thank you, Lord. Thank you, oh God. At Lord, sa mga ginamit niyo po upang maging channel of blessing sa araw na ito, upang mabigay po yung mga school supplies nila, Lord, thank you for their lives also, Lord God. Ibabalik niyo po ito ng siksik, liglig sa kanila, Panginoon. Thank you, our God. Thank you, Lord, for those people that you use to bless them, oh God. Thank you, Lord. We praise you. We glorify your name. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Sige po, tayo po'y muling tumayo. At tayo umawit muli sa ating Panginoon bago tayo mag-close in prayer. Bigyan natin ang pinakamataas na papuri sa Panginoon. To God be the glory. To God be the glory. To God be the glory for the things
Panginoon, marami pong salamat sa umagang ito, Lord God, sa katagumpayan ng gawain na ngayong umaga, Panginoon. Salamat po, Lord God, sa pagpapaalala mo sa amin, sa mga ministeryo na ipinagkatiwala mo sa bawat isa. Dalangin namin, Panginoon, na magampanan po namin ito ng maayos, malakaran namin ito sa araw-araw ng aming buhay, Panginoon. Dumating man, Panginoon, ang araw na kami mapagod, kami manghina, Panginoon. Alam namin, Lord God, na hindi mo pababayaan na mangyari sa amin ito, Lord God. Ipaalala mo po sa amin agad, Panginoon, na kami pinili mo sa mga ministeryong ito, Panginoon, ay pinagkatiwala mo sa bawat isa. Lord, dalangin namin, Panginoon, na sa bawat ipinagkatiwala mo sa amin, Panginoon, ikaw ang aming maitaas, Lord God. Ikaw ang aming mapaluguran, Panginoon. Ikaw ang maalala namin sa bawat galaw namin, Lord God, sa bawat gagawin namin sa iyong bahay, sambahan, Panginoon. Ikaw lamang, Panginoon, ang aming mapaluguran, Panginoon. Lord, maraming pong salamat, Panginoon, sa pagpili mo sa bawat isa, Lord God, at sa pagtitiwala mo sa amin, Lord God, na magampanan namin ito ng maayos, Panginoon. Marami din pong salamat, Lord God, sa araw-araw na pagpapaalala mo, Panginoon, na ikaw ang aming first love, Lord God. At hindi namin ginagawa ito dahil sa tao, Panginoon, kundi sa pangalan mo lamang po, Lord God. Maraming salamat, Lord God, sa buhay ng bawat isa na naririto, Lord God, na dinala mo ang aming mga paa, Panginoon, sa dakong ito, Lord God. Dahil sa iyo, Lord, ay walang aksidente. Maraming pong salamat, Lord. Maraming pong salamat. Gamitin mo kami, Panginoon, sa iyong kaharian. Gamitin mo ang aming pamilya, Panginoon, sa ikalalaganap ng iyong banal na salita, Panginoon. At ang bawat pamilya na nagagamitin mo, Lord God, hanggang sa aming kaapu-apuhan, Panginoon, inaasahan namin, Lord, at naangkin namin ang pagpapalang ibibigay mo sa bawat isa, Lord. Maraming pong salamat, Lord, sa araw na ito, Panginoon. Walang hanggang pasasalamat, Lord God. Hallelujah. Praise you, Jesus. Hallelujah. Lord, Panginoon, sa aming pag-uwi, alam namin, Lord God, na ang iyong angel at ang iyong gabay ay nasa amin na, Panginoon. At sa taong ginamit mo sa araw na ito, Lord, lalo mo pong bigyan siya ng talino, Lord God, at ng kakayahan na hayag ng iyong mga salita, Panginoon. Salamat po sa kanyang buhay, Lord God. Alam namin, Lord, na marami na siyang mga youth na hinawakan na naging maayos, Panginoon. At alam namin, Lord, siya pa rin ang magiging gabay ng mga batang ito, Panginoon. At sa kanyang mga payo, Lord God, marami pa rin pong magkakaroon ng pagkakataon na makilala ka, Lord God. Marami pong salamat sa kanyang buhay. Pagpalain mo po pati ang kanyang mga anak at kanyang asawa, Lord God, na ang ministeryong pinagkaloob mo sa kanya, Panginoon, ay magampanan niya at hanggang sa kanyang buhay, Panginoon, ay magamit niya ito. Marami pong salamat, Lord God, sa umagang ito. Marami pong salamat, Panginoon. Ibinabalik po namin ang pinakamataas na papuri, pinakamataas na pagsamba, pinakamataas na luwalhati na para sa pangalan mo lamang po, Jesus. Amen. So